Sa 3 milyong thumbs up. Baka pwede naman, Pinoy Monovlog, na i-share sa iyong community at i-share ko rin sa aking community. Ayun, may bagong pasok. Mega shoutout sa iyo, Travelness. Hello po. Sabi ni Travelness. Magandang hapon sa iyo, Travelness. Salamat sa iyong patamsak. Sandali lang at bibigyan kita ng jacket. Ayun, may jacket na si Travelness. Taga saan ka, Travelness? Pinoy Monovlog, baka naman katropa, baka pwede mong digitan si kapatid na Travelness. O kaya pwede ka nang maglapag ng link mo dyan, Travelness, para madikitan ka ng ating mga katropa. At kung hindi ka padikit kay host, baka naman
Ayun, nandyan na pala si Ading Jeneline Velasco sa Killian. Hello, kuya. Magandang hapon sa inyo. Magandang umaga naman sa iyo dyan, Jeneline, Ading. Madama pa lang work ko, kuya. Sublan at damdama. Sige, Ading. Buya kalatano, masangom nga i-play. I-on mo latano, napigsat internet mo. Medyo delayed man natin StreamYard din, madi makita nga dagos ti ayun, nasa backstage pala si Binoy Monovlog. Hello, Insan Pogi Pinoy Monovlog, sabi ni ating Jane Minimi. Ayan, nakaakyat na ang ating pambansang mono, si Pinoy Monovlog. Mega shout out sa mga nandyan. Bumati ka muna, Director TV. Guray ka lakay, nagsasaw ka ha. Medyo napigsan sa dati ko, di ka manggag eh. Hindi kita marinig. Sige, pitam lakay. Timplaem nga na siya at Ay, yung pala. Oh. Kapsutak ba dati ko, dati patugtog. Kapsutak. okay lang lakay, okay lang. Basta okay datan. Kailan siya. Mayat ano na mangyag lakay. ti patangan i-kapsut ko pa bastit. Sige lakay, okay lang. O madi mangyag yan. Mangig lakay man. Makontrol mimit dito Okay. Alright. Okay, sige. Ay, sige. Hello, Insan Pogi Pinoy Monovlog.
Salamat, Hello maraming kay salamat Insan po Jane. sa inyong mga patamsak, mga kapuso, kapatid, at kapamilya. Nasaan na ang ating mga performer? Di pa sila nakaligo. Medyo madilim tong ano, camera ko. Ang labo. Ang Ayun. pangit ng camera ng laptop ko eh. Okay lang. Labo eh, no? Okay lang, pati parehas tayo, malabo rin. Oh, mas makinis pa garod kanyam eh. Di, okay, basta malinaw ang usapan. Ayun lang. Kumusta? Samsak, Dan bro, sabi ni Jer Reyes. Yeah, hey! Andyan na ang ating kabanda na. moto. Jer Reyes. Kabanda mo to. Basta, Mega shout out sa iyo kapatid. Di ba? Yun. Open natin ang ilaw para maliwanag. Ay, ayaw pa rin. Talagang Hello, madilim lang talaga ang ating pagmumukha. Hello, mga poging host. Sabi natin dyan. Saan yung mga poging host? Samba. Kita. Si Pinoy Monovlog lang, ate. Ate Jane. Ayun. Asan ba yung pinaka-pogi sa paningin mo? Anyari. Ba't biglang nag-loading dito? Sabi ko kanina dun sa ano kay boss, uwi muna ako, masama pakiramdam ko, sabi ko. Yun, muwi ako, naligo dito ako kanina. Ayun, nagtamsak si Iconics kanina. Iconics, nandyan ka ba ba? Ako, kaliligo ko rin lang. Kaya medyo na-late tayo. Buti nadatnang kung nakatulog yung bunso ko, si Gio. Yeah. Di bale ng hindi, guwapo. Basta mabango. Ayun. Hirap maging pangit. May bagong upload si Okay, si Andrew E. Oh, may bagong upload si Insan. Mas mahirap maging pogi. Mahirap maging pogi. Ayun, sabi ni ating Jane, ating ko Derek TV na i-upload na. Sige, at i-flex natin. Ay, Pinoy Monovlog, mas malakas ang net mo. Baka pwede mong i-flex dito yung i-flex dito yung video ni ating mini Jane. May bago siyang upload. Share mo dito sa natin, sa screen. Hanapin ko lakay. Mini Jane. At i-flex natin yung kanya. Then, i-con mo na rin yung link. Yung link niya, ilapag mo na rin para mapuntahan siya ng mga bisita natin. Mini Jane! Magandang pangalan ng channel. Hindi ko makita. Mini may H na. Ayun. Wala pang picture. Meron na siyang 3 subscribers. May H siya. Mini, may A. Lagyan mo ng picture ate. Share natin. Turuan niyo ako paano mag-share. Para dikitan ulit natin kung sino bang mga subscribers ni ate Mini Jane. Yung nadikitan ko yata yung una nun eh. Ito ba yung ginagamit mo dati dito, Ate Jane? O ibang kanto, ibang channel? Ayan, si Eric Gasmen, nandyan na, tamsak, lakay. Tamsak, lakay, magandang shout out. Ang ating guitarist. Hey, Eric Gasmen. Kabanda Moto TV, andyan na rin, tamsak dan. Shout out Pinoy Monovlogs and Director Tamsak TV. dan, shout out Pinoy Monovlogs and Director TV. Kami Kabanda Moto TV. Naka-ready na. Okay na ba yun? Si Rocky Wamil na lang ang wala, ang ating singer. Paano ba mag-share lakay ng ano? Sige, andyan na tayo, sandali. Ayan Flex na. natin.
Anong i-click ko lang Ayan, dyan para papasok yung na. ano lang. Yung ano Pinoy lang, yung, Monovlog, Yahoo! paano gagawin para yung ano lang, yung Windows lang kay Ate Ano, Jane yung yung screen mo magpapakita. ang i-share mo. May Paano? kwan dyan, may kwan siya. Ano ba yan? May pagpipilian dyan kung yung buong screen ng computer o yung Windows lang. Teka, sandali. Ay, yan, tingnan mo yung kwan. Meron pagpilian kasi doon sa kwan bago ka mag-share screen. Hindi Kung siya, walang audio pag yung ganun. Windows lang ng browser o yung buong screen ng monitor mo. Saglit, Ah, hanapin ko ulit. walang audio ba? Wala bang audio? Walang audio pag ano eh, halimbawa ganyan. Ayun, Sa your browser yata screen, mismo di ba? yung i-share mo. Your Ah, entire screen, di ba? Your entire screen, tsaka ito. Nakikita mo yung mouse ko? oo, pero may pagpilian ka dyan kung Application window. hindi. Sana yung bao dyan. Di ba wala akong nakita dito? Ayun, wala kang alam sa IT, sabi ni Ate Minimi Jane. Matututo ka rin, gaya namin Ate Minimi Jane. Ayan, Jeneline Velasco sa Julius, Kabsat, Kunani Eric, Gasman. naka-entire siya, naka-entire. So, i-click ko yung audio, di ba? Andyan yung share audio. Na-share mo na sa akin, di ba? Hindi ba yata? Share audio. Doon sa browser lang. Tapos, May pagpiliin ka sa taas yan. ayan. Ayun. Ayan na. Yan na ba yun? Hello. Yan na yun, no? May bisita si Lakay Derek. Ito yung ano? Ito yung link ni... Paano ba? Hindi pa in-approve ni host direct yung share screen. Kaya hindi pa lumalabas. Yan, Ayan, sandali, andyan na. sandali. Ayan, yan. Ganyan, no? Yan na, yan Tapos, na. ang May gagawin, i-full bisita kasi. screen ko siya. Lalabas dito. Ayan, sabay-sabay I-full nating screen mo panoorin. yung kanya para mas malaki. Oh, iwan mo lang, on mo lang yung kanya para mag-play. On mo yung sound niya. Ayan. Then mute natin yung The hope accompanies the dawn of all our days. The gift of light that we must know and realize to understand and taste the fruit of our desire. Although every event is already destined to occur, let us persevere to attain what we are longing for. Because in attaining the dream, we hold the key. Sweet is the fruit, the fulfillment of our everyday. Sana ay magbigay inspirasyon ito sa mga makakarinig ng buhay masalimuot man, pero kailangan nating magpatuloy sa bawat pagtahak na ating ginagawa sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Ayun. Maraming salamat. Ano pa? Anong gagawin natin dyan ulit? Off na natin? Ayan, meron na siyang 2 subscribers ni Minimi Jane. Ba't wala akong marinig? Hello, Mami Lynn Vlog. Tapos ka na ba lapag mo yung mag-LS? link. Link Nino. Hello, mega shoutout to Mami Lynn Vlog. Nakapansak na siya nang dahil kay Pinoy Monovlog. Pinapakyat niya ako kanina. Hindi ko mahanap itong sound card ko. Ginamit pala nung dalawang pamangkin ko kanina.
Mamilyon Vlog. Hmm. Tapos ka na? Ayun. Hello, ading ko Eric Dasmen. Sabi ni Insan Minimi. Ayan, akyat na lang kay Eric. Yung link, Start na tayo sa jamming. yung link Ate Jane, baka pwede mong iwan. Ate Minimi Jane, may yung link mo, baka pwede mong ilapag dito para madikitan ka nila. Madikitan ka namin. Ibaba ko na, Idikit rin ibaba yung ko isang na. channel ko. Minimi. Sige, baba na. Marami pang mga magagandang i-upload si Ate Minimi Jane. Mga tula. Mga tula. At siya ang magbabasa. Bakit may ide yun? Spoken poetry. Ayan, yung binaba kong link. Kailangan ko yata ng flashlight para sa mukha. Dito nga din, madilim eh. Madilim eh. Wala pa tayong pambili ng ilaw. Sandali. Yun, may ilaw ako sa tapat pero madilim pa rin. Mainit ang ilaw. Okay na. Oo nga eh. Sobrang init pa naman dito. Ano to? Akaya Titus TV. Yan, medyo okay na yata. Good PM mga host. Sabi ni Akaya Titus. Ba yun? Ano bang tamang pronunciation ng pangalan niya? Titus TV. Sandali at bigyan natin ng jacket. Hello daw, kabanda. Kapatid na Akaya Titus TV, daga naman makatamsak. Patamsak naman yan. At kung di, padikit kay host. Padikit na rin. Stay lang kayo dyan ha. May jamming dito mamaya. Pwede ka rin Magbe-video okay tayo dito mamaya. Kumusta pala kayo yung outcome nung LS mo nung nakaraan na nag-video okay tayo? Wala bang ano yun? Wala bang okay lang, may si dalawang CBR lang, na-mute ko na. Maraming video okay, di ba? Pero dalawa lang yung mute. Ay, dalawa lang yung... Meron ka lang, dalawang lapan. Yung air supply. Ayun, salamat sa pag-video, Pangilin Vlog. Kahit video lang, sapat na. Yung, ano ba yun, yung sa air supply, saka may kanta na Tagalog na dalawa lang. Kaya pwede tayong mag-jamming ngayon. Medyo madilim pa rin, may ilaw na sa harap ko eh. Hayaan nyo pag uwi ko, may lampshade kayo mula sa akin, sabi ni Ate Minimi Jane. Lampshade. Salamat naman. Hello, Akaya Titus TV. Akaya Titus TV. Baka pwede namang patamsak kay host. Palambing naman dyan. At kung hindi pa tayo dikit, pagkipitas na lang ang pulang mansanas. Pwede ka nang maglapag ng link mo kaya Titus at nang madikitan ka ng aming mga tropang Ilocano. Marinig ba lakay? Naririnig na rin. Nalakas. Ayun, done na po. Sabi ni Akaya Titus, maraming salamat kapatid. Mega shoutout sa iyo at nakarating ka sa kubo ni Director TV. Sabi niya kasi madilim, sabi natin ni Jane. Ako, ano pa bang magsabi pa tayo ng problema natin, Pinoy Monovlog, para ibibigay na Ate Minimi Jane yung solusyon. Kailangan ko ng gimbal. Yun.
Dahil cellphone ang ating gamit sa pagbablog, kailangan natin ng gimbal. Taga saan nga pala si Akira Titus TV? Kapatid, taga saan ka? Ninja ka ba o ngayon ka lang napadpad sa ating kubo? Magdikitan lang tayo dito, guys. At Ayun, mamaya nagko-consult mag-jamming na tayo. yung aso. Jamming tayo May dito walo na, mamaya. may walong nanonood. Sige, magpa-video okay ka muna, Lakay. Jamming tayo, jamming. May gusto yung request na kakantahin ni host, Ay, taga Director Bulacan TV. pala si Akaya Titus TV. Ayan, Anong matagal channel daw. mo si Akaya Titus? Puntahan ko si... Nagbago ka ba ng pangalan? Kasi ngayon ko lang na-encounter yung Ngayon ko lang na-encounter yung name nung channel mo. Sige, flex natin si Akaya Titus. Ayun, nagpa-stay home si Eric Gasman at Mamilin Vlog. Rocky Wamil, nasaan ka na, idol? 355 na si Akaya Titus. Ayan, i-flex natin, Lakay, yung kanyang video na lang. Kuha ka ng link niya at ibaba mo Pinoy Mono Vlog. O kung pwedeng si Akaya Titus na lang kasi naka-jacket naman. Dali. I-share na lang natin. Paano ba yung mag-share kanina? 355 na. Share screen. Sige, Application window. dagdagan natin. May isa pa akong kandito. Ganun pala yun. O, ayan na. Play natin. Sige, para sa watch hour at kung na rin yan, then yung link niya, ibaba mo na rin at nang madikitan na. Sandali. Yan. Sige, ganito na lang tayo para naman matuwa yung ating mga viewers. Ilang taon na ba to? Kung na lang natin, pang watch hour din yan. Saka yung link para madikitan natin. Ayan, may binaba siyang link. Bakit? Okay lang yan. Hindi na si CPR yung mga dyan. Hindi naman ako pinalo nun. Ayun, nandan. Nagbaba na ng link. 5 years old daw. Si Akaya Titus TV. Stay ka lang dyan, Akaya Titus, at parating pa lang ang ating mga tropa. Ate Minimi, baka naman pwede mong dikitan si Akaya Titus TV. Walang problema dyan kung patriman ni Lord, i-trim natin kung kan. May mga bata rin naman na nagkon sa LS. Kung ano kasi hindi naman to bata na yung nakakalabag ng karapatan ng mga bata. Yun yung ayaw ni Lolo. Ito naman is vlog naman. Parang napanood ko na yata ito. No? Yung binubuli ka mo. Andiyan na si Popsi TV, Lakay. Data kompad, nasapa ko ni Popsi TV. Ayan, nandito na ang ating mga tropa. Popsi TV, dikitan mo na si Akaya Titus TV. Naglapag na siya. Ayan, naglapag na, magpagdikitan. Mega shoutout to Popsi TV. Dagdag saging. Naglapag na si Akaya Titus TV. Sugurin na natin, mga kapatid, kapuso at kapamilya. Si Raquel naka 1,000 subscribers na. Sinusunod natin na IBG. Sino mga nandyan? Dagdag saging, sabi ng Pinoy Mono Vlog, tama nga naman. Sinusunod natin na, i-flex. Kagabi, nag-graduate siya kay Rockstar Clicks. Pinagraduate ng Team Vibes. Nag-lesson kami ni Gio kagabi, kaya hindi ako nakababad.
Si Papsi TV siguro, pwede rin ikon natin mamaya para Sige. matapos na rin yung mamomone na yan eh. Andyan. Si Kabandamoto TV, si Papsi TV, flex mo na lahat. Sunod. Sige. Tapusin lang natin Ayun. itong kay ano. Titus TV, magipagdikitan ka na kay Papsi TV. Legit yan. Haba pala Namin nito. yan. Si Jerry Reyes at Kabandamoto. 6 minutes. Sakan, late na ako nag-LS kagabi. Alas 12, nag-request lang si Lakay Rocky. Kasi masayang-masaya siya. Nag-graduate siya eh. Ay, nung ano, Nag-3 hours nabitin din siguro kami, siya kay ano. Nag-usap. Nabitin siguro siya Jerry kay... Reyes, baka naman. Nabitin siya kay Rockstar Baka naman siguro. pwedeng magipagdikitan dyan. Sige, tapusin mo lang yun. Papsi TV, unahan mo na si Akaya Titus TV. Taga Bulacan. Shout out daw, may ading ko Papsi TV. Kay Aywan. Kasi hindi siya makaakyat-akyat noon at patapos na rin yung LS ni Rockstar noon. Nabitin. Ayun, ading ko Papsi TV, shout out. Ayun, nadikitan ko po kayo. Sir Pinoy Monovlog, sabi ni Akayos TV, dami raw harang. Salamat naman at di mo in-skip ang harang, Akayos Titus TV. Yan, maraming salamat. Ayan yung kasama natin dito na Mone, si Pinoy Monovlog. Welcome sa kanyang LS. LS pala ni The Record. Welcome ka sa aking LS din. Aking guest host. Ayun, humihina na naman ang ating turtlenet. Yan, 1 minute na lang. Yan, nabasa ko na yung comment niya. Happy Pambam. Akaya Titus Dan, sabi ni Papsi TV. Maraming salamat Akayak Titus ha. Napagpunta sa aking bahay. Sana graduate na ako sa grade 8 din. Salamat sa pag-DJ ninyo dyan, Jeric Reyes, Kabandamoto at Eric Guzman. Ayun, nandito na ni Papsi TV, si Akaya TV. 29 seconds na lang. Yan. Sunod natin lakay si... Ayun. Thanks for watching. Si grade 8 nung sa'yo. Opo, grade 8. Pag-graduatein natin. Ano na lang yata kulang 7 or 6. Ayun, nagpa-video si Papsi TV. Salamat, Papsi. Akyat ka mamaya at kakanta ka ulit. Yun, flex mo rin si Ivan, Kabandamoto. Kabanda mo, to hanapin natin. Dali. Saka si First Papsi come, first TV serve, ba? mamaya. First come, first serve. Para madagdagan yung WH nila. Kabanda mo to TV Plus. TV. Nauna si Kabandamoto. Hanap tayo ng medyo mahaba para hindi lugi. Saka si Eric Gasman. Yan. Jeric. Para sulit. Eric Gasman, si
Kabandamoto, si Jeric, saka si Papsi. Si ate, sino pa ba ang andyan? Si Mami Lynn Vlog pala. Oo. Pero wala naman siya. Naka-busy raw. Kaso aapat na lang yung viewers. Oh. Okay, ito na. Share Apat lang yung natin. viewers. Nanonood yung dalawa kong gadget. Di, ilan lang yung andyan sa baba. Dalawa lang pala. Africa Si Jeric Toto lang siguro. cover. Yan Ayun. nalakay. Yan. Maganda yan. Paborito ko yan. Sandali. Yan. Kumina na naman ang net eh. Di ba nag-loading dyan? Loading kalakay. Doon sa ano, mabagal. Pero doon sa StreamYard, Doon eh. mabilis. Oh, loading na raw. Ang updated sa counting na kumpad ko na ni Papsi TV. Sky broadband namin. Yan, nagcha-choppy siya, no? Nag-text naman rin. Pero progrit na pa lang. Data Netflix mang ibo. Oro progrit na dito pa nakabayad, di ba? Ayun, mahina raw ang Sky Broadband ni Akayos Titus TV. Ninimildan kay Dan na raw kay Kaya Titus TV, sabi ni ate Nini J. Diyan pa rin si Mami Lynn Vlog. Kabandamoto TV, thanks po. Ayun, pakantahin natin si Mami Lynn Vlog. Kantahin mo nga itong Africa lakay. Mahina raw ang Sky Broadband. Pakanta mo kay Kabandamoto TV. Ikaw lang, baka gusto mong sabayan. Sabayan mo. Di ko alam yung kanta na yan, lakay. Mahina. Mahina ang net ko kasi kaya makapag-search. Yun, may text na naman ang Globe. Di pa nakalahati ang buwan. Ubos na raw yung data. Anyang LS na lakay, Papsi. Ouch. Ada Inglesero ngay muli kan Mamilin kan tay LS na ako na ni Papsi TV. Go na mami. Pakantayin daw si Mamilin Vlog. Kanta na mami para mas dadami. Mas dadami ang lulusob sa iyo. Go na, Mami Lee. Salamat Team Vibes sa Mami Live. Ilocano. Mami Live ba to, Yosh? O Mami Love? Mami Love. Shoutout sa iyo, Kabandamoto TV, sabi ni Papsi TV. Tatay Aldaw lang lakay ko namin ni Papsi TV, imuli ka ni Mamilin. Andyan na po yung mga monetize natin. Si Yos TV. Bagong monetize lang po yan. Lapag na ng link, Yos TV, at nang mapuntahan ka ng mga kasama natin dito. Mamilin Vlog. Lapag na rin ang inyong mga link dyan. Baka may maligaw na kasama dito na hindi pa kayo kadikit. Sana all money. Malapit na rin to eh. Sunod natin si Mami Lynn ba? Sino ba muna kanina? TV, shoutout lang kayo. Lang. Sino sunod natin ni Flex Lakay? Sino ba yung si Eric? Sino na una? Si Eric ba o si Mami Lynn? Then si sino ba? Eric yata, si Eric. Then Okay, sige, susunod si Mami Lynn.
Iyakan na, sabi ni Papsi TV. Sana all money, sabi ni Mami Lynn Vlog. Papsi TV, shout out sa'yo. Dikit lang, sabi ni Kabanda Mondo TV. Ayun. Naglapag si Papsi TV at si Akaya Titus TV. Dikit na mga kapatid. At Papsi TV, sabi ni Eric Gasman, Yahoo! Mga tropang Ilocano at Team Vibes. Merienda tayo guys, sabi ni Mami Lynn Vlog. Anong merienda mo, Mami Lynn Vlog? Masarap ba yan? Sarap Baka ba yan, pwede Mami natin Lynn? i-flex. Hanap tayo ng... Dan ka na sa akin. Ayos thank you, Mami Lynn, sabi ni Papsi TV. Puro LS Papsi Dan, pabalik lang. Naku po. Nalobat pa ako sa dali. Ayun, muntik na. Ayan. Ayun, next si Eric Gasman, i-flex. Tinapay lang daw at juice. Buti ka pa. May tinapay at juice dyan. Kami wala. Alcohol lang. Ayun. Yahoo! Andyan na mga singer na si Rocky Wamil. Akyat ka na, nakaset ka na ba, Rocky? Kaya na lang kay Eric Gasman. Yung gusto kong tinutugtog niya Flex. Hindi raw alam ni Ate Mini Jane maglapag ng link. Punta ka lang sa share, Ate Mini Jane. Punta ka sa video mo, tingnan mo yung share, pindutin mo. And meron doon copy clipboard. Then punta ka dito sa comment box, long press mo lang siya, then i-paste mo na. Ganun. Ayan po si Eric Gasman. Pinin mo ng vlog, turuan mo nga si Insan mo. Yan, tuturuan ko yan, Mami Insan. Ay, Lakay, tuturuan ko yan si Insan. Ayan po si Lakay Eric Gasman, tumutugtog po sila kasama ni... Ayun, nag-stay home. Si Papsi TV. Nagpa-video na. Rabong Salamat. salamat. Sa termiling ito, napanak nagala, rabong ka na natin. Rabong
Ate Mini Jane, maglagay ka ng picture mo para mas legit tingnan. Baka sabihin nila na ninja lang. Baka sabihin nila ninja lang yan. Maglagay ka ng picture o kahit anong picture dyan, basta picture. Kahit yung picture mo nung teenager ka pa, mas maganda. Para Mas maganda. Mas maganda ngayon. Subscribe. Unay talamunin yung lakay, Eric Gasman, Rocky, Wamil. Karamitin ng ramas Andyan ng lakay. Ayan na, ayan na. Lamuyot niya. Ayun! Thumbs up down, bro! Sabi ni Resi Mancera Ayan. Brioso. Sino sunod? Shoutout sa iyo, Resi Mancera Brioso. Salamat sa thumbs up. May Thanks pagdikitan for ka na dyan habang hinihintay ang iyong jacket. Dikitan mo na si Ate Mini Miguel. Sino sunod, lakay? Si Akaya Titus TV, si Popsi TV, si Mamilin. Mamilin, nasan ka na? Panoorin mo na ang iyong video. Kapin natin yung pagluluto nito ng Taga saan si Resi Mancera Brioso? May mga naglapag na ng link dyan. Pwede mo silang unahan para May pangalan si habang Mami. hinihintay mo ang iyong jacket. May kapangalan si Mamilin. May kapangalan siya. Yung picture na lang ang tingnan mo. Ikaw naman. So, yung sabi ko lang, baka di niya alam na meron siyang kakambal. Rocky Wamil. Sabi ni Rocky Wamil. Ay, si Ergasmen pala. Rocky Wamil, agyaman naklakay. Magandang hapon po, sabi ni Resi Mancera Brioso. Popsi TV, naka-BG lang. May trabaho pa yan. Naglapag ng link. Dikitan nyo na. Dikitan nyo na. Tambog-tambog. Resi Mancera Brioso. Kung di pa tayo dikit, pwedeng pakidikitan si host mamaya at pabalikan kita pagkatapos ng LS. Lahat ng mga tropa na nandito ay legit. Unahan mo na sila habang hinihintay ang iyong jacket. Lakay, andyan na yung ni Mamili. Ayun, playing na pang harang. Sabi ni Pinoy Monovlog. Sandali. Ikon mo, ulitin mo. Dito guys, oh. Di na, nag-start na yan. Sa ilalim, pinagsama ko na siya. Ulitin mo. Ulitin talaga. Mamili, nandiyan ka. Bulacan pa ka. Ito yung in-invite ka ba ni Akaya Titus TV, Renzi? Taga Bulacan taga Bulacan. Dikit na pala. Salamat, Resi Manacera. Ipiplex ka din namin mamaya. Salamat. Stay ka lang dyan. I-flex natin yung mga video. Isang video. Bawat isang tao na napadpad sa kubo ni Director TV. Sino sunod? Si Guys, Papsi? welcome to my Si Papsi na sunod, no? Sandali, tingnan natin. Si Papsi. Nagluluto tayo ngayon ng Papsi. Bisayang Tapos recipe. At ito yung Si morning grade Akai, natin. tapos na kanina yun, di ba, yung bata? Oo. Alugbati at saluyot. Ayun, saluyot, naimas si Murdong na. May saluyot siya sa ilalim, pinagsama ko na siya. Yan, ito yung saluyot. Well, Ito, nagpapalay alugbati. talakay. Pinagsama ko lang. Ito, kalubasa. Papsi. Ang Sino ganda pa yung ba pinay. ang susunod sa At kanila? Si malunggay. Derek. Siyempre, yung ating mga panakot. Si Kabanda. Kamatis, sibuyas, luya, at Yung tamulan. channel ni So, Derek. ito yung Sino man naman yung Derek TV na kanya. for today. Dalawa yung channel niya. Ay, dalawa ba? Sige, napin Saka si natin. Yos. Okay. Ilista mo lang kay. Ginista. Isipin mo. Isipin mo na lang Susunod lakay. dyan, Sino? sige. Sabay-sabay nating Papsi ang panoorin yung mga susunod dyan. piniplex nating Si video. Derek. Sa ganitong paraan, matulungan natin ang ating mga viewers. Pagdikdikitan.
Guys, huwag niyo bang i-skip yung harang ni Pinoy Mono Vlog pag inyong dinikitang. Okay lang, kung basta na salamat, Pati 20. Diyos TV, kung nandyan ka pa, muna na rin po yan. Sa akin, may mga 20 minutes akong harang eh. Mas mahaba pa kaysa sa aking video mismo. Ang ganda naman niyang pinay nyo. Ay, plinay nyo pala. Sabi ni Popsi TV. Tambog-tambog. Iba yung na-flex. Tambok-tambok. Oh, tambog-tambog daw yan eh. Tambog-tambog. Kala ko nga tambong-tambong eh. Akala ko nga, tambok-tambok eh. Ayan, si Popsi TV, dikitan nyo na. Nagpagdikitan lang dyan. Puro legit ang nandyan. Mga tropang Ilocano at Team Vibe. Ayun, natawa si Akaya Titus TV. Totoo yan, mas mahaba. Mga 30 minutes yata yung 30 minutes yung iba na harang ni Pinoy Mono Vlog. Oh, sana stay connect kayo sa akin kasi magpaparafol ako pag meron na akong sweldo, no? Yan, kasama tong si Akaya Titus. Yan. Stay lang kayo, malapit na. Pag nakuha ko yung sahod ko, may paparafol ako yan. Ayun, mag-stay home si Eric Gasman. Ayun, aakyat kami, lakay. Pag kayo nagparapol. At mag-jamming ulit tayo. Naamoy ko na yung ano, yung dinding-ding. Ayun. Reci Mancera. Ito na ang iyong jacket. Tampog-tampog Pwede lang. magpakitan ka na dyan. Tampog-tampog. Ayan, tapos na ang kanyang 5 minutes. Ayun, may jacket na si Reci Mancera. Seryoso. 4 minutes, 3 seconds. Next is Popsi TV. Tang, tang, tang. Hanapin natin yung kay Popsi. Lagay mo yan yung mga magagandang content. Ayun, nagpa-BG-BG na si Eric Gasman. Mukhang nagre-ready na para sa gig nila mamaya sa Hard Rock Cafe. Hard Rock, Phnom Penh, Dagdagan din Cambodia. natin ng Ayun, salamat po. subscribers Wala ng naman, itong si Rosie Popsi TV. Ah. Makipagdikitan Natin, ka lang dyan. Puro legit yung mga tropa natin dyan. Dan na raw, Popsi TV. Andyan ka ba? Andyan ka pa ba, Popsi TV? Andyan lang yan. May trabaho lang siguro. Kaya hintay-hintay lang ng sandali. Painitin lang muna. Di ko pa alam maglagay ng photo, sabi ni Ate Minimi Jane. Paturo ka kay insan mo, Ate Jane. Madali lang yan. Pindutin mo lang yung dun sa may, dun sa tapat mismo ng avatar. Yung default na avatar mo. O tingnan mo doon sa noon nung nagpalit ka ng pangalan ng channel. Ayun. Naka-BG lang si Mamilin Vlog. Katatapos lang na play ang kanyang tampog-tampog. Ay, anong tawag doon? Ayan na, biniplex ko na yung kay ano. Oh. Busy. Sandali, ano tong mga tad? Ba't dalawa to? Buting. Wala yan. Ano yan? Dalawa Yan, lang hindi nyo naka- makikita yan. Ano yung isa? Oo. Ayaw mo na sa akin na lang pagka nakita ko. O, patingin. Yan, kay ano to? Sino Patingin yung ako. monovlog? Ano ba tawag mo sa Ano akin? to? Mami! Popsi TV. Ikaw tawag ko sa'yo, daddy. Ito yung Video ni Popsi TV. Lagi kaya ka Ha? kumakain mo. Ay, kay Popsi. Sa inyo? Video ni Popsi TV. Ayun, Popsi TV, umakyat ka ba? Hindi ka maglalaban ng damit ko? Wala man akong damit eh. Ano na? Ayun, nakaakyat ka pala si Popsi. Pwede na no? Tanggalin mo yung ano, yung nandyan no, yung nasa ano niya, nakaharang yung sa may Tatay mo.
Sa may mukha Teka, niya ni Papsi. nakakaharang yung tampog-tampog. Ayan. Patay na rin. Kita na agad ang kapogi yan. Di ba tayo makakatakas? Wala naman ako kasama. Oh, Magkakapit ko ano yung nakaharang yung tampog niya. Wala ka papakain sa akin. Busy sila kay Papsi. Oh, Tapain mo ako sa darang. harangan ng tampog. Ayun, naglapat na naman. Tayo, Hindi na, ito na. Oh. Kita nyo guys, team vibes, Go. Ilocano. Oh. Ilocano, tropang Ilocano. Kita nyo si Atay. Thank you. Gising mo ni Guti nga. Si Reggie Mancera Berriazo. Ipagdikitan lang dyan. Ah. Hello. Mukhtar. No, dahil titimadin mo. Nakuha ko yun. Sabagay, maling may lumbang ko dati. Tadyatabi na. Dang warwarni ko, kumpad. Kumpad Papsi. Reggie Mancera Berriazo. Stay lang kayo dyan mga guys. At ma-flex yung inyong mga video mamaya. Baba na ko, baba na ko. Stay lang po kayo at nang ma-flex yung mga video na yun mamaya. Oh, ano po, ni Jane, sabi ni Mancera Berriazo. Sige, kumpad, sige. Alwadam na manag ka. Alwadam na managtoob ka. Dan na po, Mini Jane, sabi ni Reggie Mancera Berriazo. Mag 10 minutes pala tong binawa kong video Ayun, nagbaba na naman ng link si Papsi TV. Tapusin mo na yan. Abang nagdidikitan sila. Next, si Sinusunod Jeric natin. naman. Jeric, tandala Jeric. natin ko. Jeric Reyes. Jeric Reyes. Hindi ko pa siguro dikit yun. Tingnan mo lang kayo yung mga tig 5 minutes o huwag masyadong mahaba para ma-play natin silang lahat. Sige lakay. Tapusin mo na kay Papsi TV para Jeric Reyes. matapos na rin yung 4K niya kasi mamumunin na siya this month. Ayun. Ayun, naglapag si Papsi TV. Dikitan nyo lang guys kung hindi pa kayo dikit. Salamat kapatid Reggie Mancera Berriazo, sabi ni Ate Mini Jane. Ate Mini Jane, wag mong babalikan agad. Palipasin mo kahit 5 minutes para hindi masayang. Kasi pag nahalata ni Lolo yan, malalaglag din. Sayang. At huwag kalimutang kalimbangin ang kanilang kampana para lagi kayong updated at lagi at siguradong dikit na dikit kapag nakalimbang ang kampana. Yung notification bell, i-click ninyo at piliin ang all. Ayun, ano bang pwedeng pag-usapan dyan, Lakay? Kasama Di ko maintindihan. si Rocky Wamil. Hindi ko maintindihan Para tong kakantahan tayo habang nag-flex. lakas makatrip si ate, si kuya, L na Ano? na. 10 anak Ano bang daw nangyari? ibibigay niya kay ateng. Yun ba yun? Medyo lakas ang volume. Ah. Papatay sa 5 kiko. Hindi ko rin marinig eh. Hirap, wala may susi, dala niya. Ah, Oo. Hirap ka na ng gareta. ayan, parang Ang hirap ka walang gareta. Yung may kalabaw, dali. Sasakay ako dun. Dadali ko yung gamit ko. Marami akong gamit dito. Oo. Dadali ko yung kama ko, syempre. Hindi. Matigas yung ano dun. para Ay, hindi.
Ba't si Maribay naalala mo? Hindi siguro alam na binibidyohan tong lalaki. Taga-Bulacan yung nagsasalita dyan, ah. Wala nga akong asawa. Anak lang. Talagang magkaibang. Ano? Pinagtitripan pala tong lalaki, ata. Asawa, anak lang. Ayun, salamat Eric Gasten. Sa kay Maray Ah. na kasunto ka din, tomboy yun. Nagpa-BJ, stay home, sabi niya. Ay. Bakit tatakot ka na pumunta ka dito, nanliligaw ka? Iwas ka sana. Hindi ka nakaiwas. Hindi alam na binibidyohan niya ata Na-prank. si ano. Na-prank yung lalaki. Oo. Ren. Yung Hindi alam na lalaki. binibidyohan siya. Nanliligaw. Quarantine na, nanliligaw pa. Parang prank. Oh, parang prank yan. Oo. Mas gusto niya daw si Marie. Si Marie nanunungkot. Binubula nga, nung nagtatanong, sinuntok niya sa mukha. Nangungubugbog si Marie. Ayun. Ay, sabon na Nagbisitan lang po dyan. Nakita naman yung mga, at least mga 5 minutes na video para ma-play natin silang lahat. Okay lang kayo. Hanggang alas 10 naman tong LS mo. Kami tatlo. Ako, Kima. Oo. After 5 hours, patayin mo na, then mag-take 2. Ganda na. Hindi na kasi ma-edit pag lumampas sa ako eh. May 7 hours na ko na kan, 7 hours na LS. Hindi mo na siya ma-edit. Masyadong mahaba. Aaramin ka ni Gary. So, Huwag kayong mainip ha, yung mga nandyan na ano, mapiplex din kayo. Sinusunod natin lakay si? ah. Si Jeric. Tayo sasakay. Oo, si Eric nakasalang. Jeric Reyes. Sana sa. Jeric Reyes, then susunod si Yos. Yosh. Okay. Si Marie. Susunod kay Juan si Yos. Then si Rocky Wamil. Okay. Tapos tong bago no, yung taga Bulacan. Sera Brioso. Okay. Tapos ako pa no. Si Resi, yun ang Suntok kay Gary. Oo, sige pa. I-play mo yung gusto mo ipa-play dyan. Hiram mo lang sa'yo. Sige, daan ka dun. Sabihin mo, Gabi. Ako sana mag-play kaso. Problema lang kayo itong net ko, hindi hindi nga ako makadikit pag naka-live stream ako eh. Sobrang hina. Pinagtripan yung kuya oh. Go, go, Meg! Go, go, Meg! Marunong ka daw sumayaw ng budot, sir? Oo. Nakita ko yan. Paano nga yan? Manang Bibigyan Jane, kita ng sabi ko Gabi. sa Sayaw ka budot. Sa channel mo, gaya man, kana ni Eric Guzman. Sige. Well, nagbababa na ang kan. Nagbababa ng link, lakay. May sabi ko sa budot. Oo. Sige, nabibigyan sa BLP. Dapat Okay. Sunod natin Adi ko kagad Eric si Guzman, baka naman inibisi ang tab mo para pindutin ang link na ibinababa ko. Si Jeric Reyes. Sige, Manang Jane, ited ko tayo talo at channel ni Eric Guzman. Ayun, maraming salamat sa patatlo dyan, Eric Guzman. Ayun, nandyan din si Resi Mancera Brioso. Baka pwede rin yung dikitan. Resi Mancera Brioso naglabag ng link. Ayun, nandyan na. Nandyan na yung video. Click. Yan. yan yung video ni Jeric Reyes. Guys, dikitan natin yung mga bisita natin. Si Resi Mancera Brioso at si Akayos Titus TV. Dikitan natin kung di pa natin kadikit. Yung mga kapatid, kapuso at kapamilya natin dyan. Salamat ng adu-adu, ading ko Erin, sabi ni Ate Jay. Ayun, ayos na ayos ang Jamin ina kabanda mo TV. Ay, Jeric Reyes pala. Ate Jay, nabikitan mo na ba si Resi? Ay,
Ikaw pala yung unang ginikitan kanina. Balikan mo na lang mamaya. Ayun, tapos na pala si Mimi Jane, kay kapatid na Resi. Ay, kaya dikitan nyo rin, guys. Mga kapatid natin na taga Bulacan na kaya tayo to Stevie at si Resi Mancera Brioso. Ayun, thanks, Derek. Sabi ni brother, Derek Reyes. Walang anuman, bro. Oy, sa studio pala ng Aegis yan. Galing naman. Sana all. Nakapag-jamming sa studio ng Aegis. Guys, sa mga di ba nakasama dyan, si Jeric Reyes ay Kabanda Moto mo rin. Yung main channel ni Jeric Reyes ay Kabanda Moto TV. Sama ni Eric Gatman, si Jeric Reyes. Sana Kasama silang tumutugtog sa Hard Rock Cafe. Sana all nakakasama ang Aegis, no? Hard Rock Cafe, Phnom Penh, sa Cambodia. Oo nga eh. Kantahin na lang natin mamaya. Kanta ng Aegis. Pakanta natin kay Ate Mimi Jane. Ayan, tinatapos ko lang yung harang ni Yosh TV, ha? Pinoy Para ano Monovlog, mamaya. paakyatin mo si Ate Mimi Jane at pakantahin natin. Ay, para sakto mamaya. Ay, VDR for biyahe raw. Galing. Pag may time kayo mamaya, Jeric at Eric at Ben, jamming tayo na hinihintay lang natin si Rocky Wamil. Kayo Titus TV at Mercy Mancera Brito, pwede kayong mag-invite mga kapatid. Pwede lang kayong mag-invite para may makadikitan ng ating tropa na naghihintay. Parang Jane, 6 to 8 na. Kung ano, Eric, is man. Ayun, magtitakbuhan na ang mga viewers na nandito. If kakanta ko, sabi ni Ate Jane. Magsitakbuhan para mag-invite si Ate. Para papanoorin kanila. Manang Jane, 6 to 8 na. A subscriber siguro dito. So, di ko na Eric. Ni Ate Jane. Antay-antay lang. Antay-antay lang sa mga susunod na may flex. Salamat sa pagpunta kayo. Akaya Titus TV at Ricky Mancera Brioso. Asan si... May nag-shoutout sa'yo, Akaya Titus TV at nag-invite ka ng kasama natin dito. Asan si kapatid na ano dyan? Si Rocky nawala na. Hindi, nag-ano pa ng ano yun, ng rabong. Lalaga ng rabong yun. Ah, yun. Ayan. Ay, sakto mamaya. Para jamming na mamaya. Mga 5:45 gano'n, matapos natin lahat mga flex. Ayun, rock and roll! Ayan, si Jeric Reyes. Sunod natin si Yosh TV. Ako, ading ko Eric Gasman. Open ko isang CB ko para sa'yo. Ading ko Eric, sabi ni Ate Mimi Jane. Yos, ang susunod. Andyan, nakikinig lang pala si Rocky Wamil. Nagpapractice Ayan. yata para sa kanyang performance mamaya. Ayun, yes, thank you po. Sabi ni Akaya Titus TV. Hindi ko ni-skip yun, ha, yung harang ni Yosh, ha. Isang team vibe na mahilig sa prank. Ayun, PP prank.
Sige po. Salamat po. Salamat. Salamat. Ayos kayos ha. Nandyan ka ba yun? Mahilig sa prank sa'yo. Magaling yan mag-prank. Magaling yung damdaman niya. Pero nag-busy Yo, what's up mga katabak? Yan, welcome lakay Ayun, Jeric meron Reyes. tayong bagong pasok. Garang tabi ako si Delbay. Ayan guys, so ayun kasama ko ngayon yung mga LSG pakanya TV. vloggers. Ayan, so hi guys. Ayan, LSG Sila guys, TV yung mga yung magpagdikitan kayo dyan kapatid. At kung hindi ka pa nakapagsamsak, ay nagsamsak na pala. Di ba tayo dikit? talaga guys. Ayan. So, Ipagdikitan ay ka na maraming sa salamat atin. guys. Ayan. At So, mamaya abangan nyo kita ang babalikan namin ngayon. pag-tapos ng LS. Taga-saan nga pala si LSG TV? LSG TV, andyan yung mga legit na tropang Ilocano. Magipagdikitan ka na dyan. Magipag-unahan ka na. Fernandez. Ay, yun pala. Bagong channel pala ni Eric Gasman. So, ayan, Salamat guys, lakay subscribe sa nyo pabiji. Subscribe nyo din ang kanyang Pabiji channel. ng LSG TV. Alexander Fernandez and support din na si Yosh TV. Josh TV guys. So ayan, takpa na yan. Next kay... Sino sunod? Teka, tingnan ko sandali. Si ko na yata, si Resi. Hanapin ko. Si kapatid na Resi Mancera Brioso. Ah. Kapatid na Resi Mancera Brioso, ikaw na ang susunod na ating i-flex para managdagan ang iyong watch hour. Lakay, Rocky Wamil, alistuan ti agluto ti rabong da kan may kan umulin. Ayun, salamat LSG TV at Eric Gasman. Ikaw Pinoy Mono Vlog, dapat damihan mo rin yung prank mo dyan. Ganun ang dapat gawin mo kasi Pinoy Mono Vlog na eh. Ako, di ko Pagkano pa kayang lakay, pag mag-prank. meron akong gamit na camera. Kailangan ng camera doon lakay eh, tsaka Okay, sige, cameraman. sige. Yun ang kailangan kasi dapat may kasama. Dapat kung magkakalapit lang tayo na lang sana eh. Oo. Rocky Wamil. Guray lakay ket paan anawat toy barok kunen Rocky Wamil. Napo age. Ano sa mga Rocky Wamil kastalae nga talaga ti agay aywan. Next na flex ang video ay si kapatid na Resi Mancera Brioso. Resi. Dali, inuhuli ko yung link niya. Next mo kay Resi ay si Rocky. Hirap. Okay, ganyan Pwede rin kayahin yan. Pinoy Mono Vlog yung TV. Pwede lakay, pwede. Diyan sa Brixton. Sa Brixton. What? Resi Mancera Brioso. Nahuli mo na lakay. Kita mo na. Sa panahon na laganap ang sakit ng mga Palakay na ano ko na. Integra Feeds with Immuno Boosters. May Ano yun? probiotics at organic selenium na Meron siyang ano? nakakalabanan ng sakit. Imeg Integra Feeds Ayun, with may Ano mga muna? harang. Sige, hayaan mo lang. Yay. Habang ano ko, Ano? tinatago ko muna.
O, sige, tago mo muna at i-post mo mamaya. Then, lagay mo na yung kay Resi. Para matapos natin, di ba? Ayun, maraming salamat sa Pinoy. Kay Pinoy Monovlog, ang ating pambansang mono. Andyan lang. Cheese kay host. Ay, muntik ka nang sabihin, ito yung LS ni Pinoy Monovlog. Ang ipiplex natin yung 3 minutes ni ano. Ni Resi. Sige, Oo. titingnan mo lakay. Kung may 5 minutes mo na. Ayun. May 14 million na tayong thumbs up in the house. Maraming salamat sa 14 million thumbs up dyan. Daga naman, pwedeng gawin natin 20 million. Antay-antay lang tayo. Lahat tayo aangat. Panahon lang. Ito 3 minutes. Habang nakaano yung kay Yosh TV muna. Okay, ayan na, ayan. Approve ko na. Sige. Yung kay Yosh TV naman, na kayo, doon eh. Kailangan ng watch hour doon. Vloggers, Yung my naman dear ang teachers importante doon. and Diba? parents. Oo. Today we're going to study the first topic that the teacher will be teaching for the kinder and math subject. We're discussing today the colors. Now we have Ayun, teacher pala si Ma'am Resi. The secondary and the tertiary. And let us know what are the colors of this group. First, we have the Co-teacher ni Lakay. primary colors. Raster Clicks. And, these are the blue, yellow, and red. Red, yellow, and blue. Right, Ayun. the primary colors. Right. Next group is the secondary colors. These are the violet, the orange, and green. Green, orange, and violet. All right. And the last group is called neutral colors. These are the gray, the black, white, and brown colors. Brown, white, black, and gray colors. Okay. Sa tingin natin mga bata, mga guro at kapwa magulang, napakaikling paksa nito. But then, you have to learn this because all around us, the things around us has different colors. So, dapat ang mga bata ay aware dun sa mga kulay sa paligid. Halimbawa ay dahon. Anong kulay yung dahon? What is the color of the leaves? These are color green. And how about the sun? Sometimes we are trying to tell them that the color of the sun is orange. And this is the orange color. And the secondary. Okay? Napakasimple lang po ng pag-aaralan. Huwag na nating masyadong pahirapan ang ating mga kids. These are the colors. Gagawa lang tayo, tatanungin lang natin sila, anong kulay yung suot mo? Ikaw naman, anong kulay yung nakita mo kaninang bola? Ikaw naman. So, magkakaroon sila ng contest. And this is so easy for you teachers and for the kids. Okay? Now, next time, we're going to study na the numbers. The numbers and the spelling of each number. Okay? Numbers. Okay? And please don't forget to subscribe. Dapat andyan si Gio. We're going to study Pinoy Monovlog. more about Oo, nagising na nga. Nagising nandyan na sa kabilang kwarto. and we're going to study the numbers. Okay? Siguro alam ng mga bata yung numbers bilang. Alright? And please do not forget to click the bell for notification. Okay? Thank you for now. God bless. See you again for the next vlog and pop. Ayan, palakpakan natin yung mga guro.
Ayan. Ayan. May natutunan na naman tayo kay Ma'am Resi. Ang primary, secondary, at neutral color. Ayan, subscribe na rin kayo sa kanya. Pinoy Monovlog, natatandaan mo ba ba? Ano yung primary color? Primary color, Yes, yung mag-quiz kulay. na tayo. Ulitin ko na lang na panoorin. Yan, ituloy natin panoorin yung kay Yosh TV. Bagsak na. Bagsak na. Yung kayo. Oo. Okay, salamat sa lima. Sa lima nandyan pa. Maraming salamat. Sino-sunod malapit natin, ang Lakay? ating online jamming, Rocky Wamil. Sunod si Rocky na, si Rocky. Rocky O'Mill. Oo, si Rocky ang susunod. Yung kayos, kung tapos na yung harang niya, harang naman ang Andiyan importante sa na, inyo. Hindi naman ano yung na Lakay, WH, approve mo na. Diba? Sandali, Ano sandali. Lakay? Yun. Approve na. Dapat Pinoy Monovlog ang i-prank mo yung mga parang nakadisente na kasuotan. Yung mga mukhang maarte. Why are you crying? Ilang araw kayang inedit ni Yosh TV to? Buti mabilis din yung mga cameraman niya eh. Tanungin mo siya. Salamat eh. Ilang views na ba to? Yan ang maganda pag may kasama ka. 268 Vlogger din views. yun siguro yung mga kasama niya dyan. Oo, mga vlogger Alam din. ko si Katribo, ano ko niya eh. Kasama niya lagi. Tingnan mo, ilan na ba? 3 minutes na lang. 2 minutes. Kailan lang naman niya yan, Kan? Oo. Kailan lang niya yan, Kan? Kailan lang niya yan niya? In-upload. Dapat may sound effects ka dyan na, Kan, yung parang nautot ka. Parang may Meron, mga meron. nabibili na gano'n yung kan mo parang may sound na uutot. Ina-edit na lang niya Lakay. Ayun. Next, si Rocky Wamil ang susunod. Ayan, sabayan natin yung kay Rocky O'Mill mamaya. Ha? Tapos na po ang aming, ano yung kapatid? Baby prank, ayan guys. So kasama ko ulit siya yung naging videographer ko guys. Si Alexander. Ayan, syempre, hindi magpapauli si Boy, Tusok in the house. What's up, what's up, what's up, man? Boy, tusok. Yeah. So,
So yun nga guys, samantalin natin, plug ko lang yung aking YouTube channel, Boy Tusok. Ayan. Subscribe ko lang and click nyo Mas lang. maganda sana yung close up. Yung close up na yung makita mo yung kanong kan. Alexander Fernandez. So, mga katropa natin dyan, please Sige. other my subscriber and this YouTube channel, Yosh TV and Alexander Fernandez, Boy Tusok. Kaya syempre, Bon James D, guys. Ayan, ang isang videographer din natin, guys. Si Bon James D. So, maraming salamat sa mga nanood at sa patuloy na sumusuporta sa aming channel. So, mega shoutout sa mga Bicolano Vloggers Association dyan, sa Team Vibes. And sa 3 Ibo, ayan, mega shoutout sa iyo. Family Vlog, ayan, guys. Si Boy Tusok yung isa. Yan, di ba? Si Boy Tusok. Yung isa hindi ko kilala. Comment and subscribe. Di siya, yan, takpan na yan. Sige guys, bye-bye. Okay. Harang na ulit. Ito, kay kay Rocky Amil. Yan nalagay. Yahoo! Sabi ni Rocky. Ayun. Approve. Rocky Wamil na. Ayun, sandali lang. Buhay ang isang pag-asa. Yan, ang singer ng Tropang Ilocano, mga kaibigan. Humihina-hina ang net. Rocky Wamil. Makita Gusto kayong may gusto kayong i-cover mute lang natin Well, gano'n. daka na CPR na. Yan lang, i-mute na Okay lang lang, natin. i-mute ulit ulitan. Hindi, okay din na-play na eh. Okay lang Nabasa. yan kahit yung na CPR na rin yung una nun eh. I-play mo na lang para pakinggan natin. Okay, sige. I-mute na lang mamaya pag na. Yun lang mga na-flex lang naman ang ma-mute eh. Sa bagay, mag-video okay pa naman tayo mamaya eh. Ayan, maghanda-handa na kayo ha. Oo nga, marami pang nandyan, marami pang CPR na nag-ready. Maghanda-handa na kayo, jamming na tayo. Last na to, di ba? Last na? Ready na si Pinoy po nag-vlog.
sa akin. Sa akin. Lakas na nung ilaw ko madilim pa rin dito. Sa akin. Hanggang anong oras daw mga lakay? Hanggat kaya ng internet lakay Papsi TV. Ayan, Wala pa tayong natapos 2 din. oras, mag 5 hours tayo siguro ngayon. Then kung sino ang susunod, yun. Ayun, tapos na yung flexing time. At yun Ate Jane, madi na kanuna oray Jay ko pinagkanta ni Lakay Rocky Wamil, Grabe. so nga, your oray na. Uy, Well. harang, skip na natin to. So nga, rugya mo Lakay. Prank din tayo. Tani, pakantahin tani Papsi TV. Gang 12 AM latan ko na ni Papsi TV. Ayun, nandiyan pa rin si Mami Lynn Vlog. Nag-video-video. Salamat Mami Lynn Vlog sa pagbalik. At tayo ay magkantahan na. Oh, sandali lang. Anya ka di oras ti Ayan. Nandiyan na. Alas 5. Alas 5. Ne, okay yan. 4:30. Anya ka ro itulog na boarding mo na to. Anon? Medyo so pinag-prank ko yung matagal mag-load. Sayon. Pinaprank ko yung asawa ng technician ko. Ada ka no sa paling nga helmet mo din kasi may helmet na. Agmotor ka kanong data. Hindi, totoo kami na pre. Ay, pre. Yan. Totoo kami ding itulog Ayan, na natanda ka di ko. boarding nyo. Anya year mo ka din? Oh, third year college. Oh, third year college ko na siguro. Okay. Kaya, nabigyan niyo Manila di ba? Sino pinaprank mo dyan? Kap-apply fruit. Napag mo yung link para mapuntahan mo. Yung asawa ng technician ko, Lakay. Lakay. Timan. Lakay. Di ba yan? Ano? Napag mo yung link para mapuntahan. Okay na, Lakay. Wait, mabalin met. Basta drop to the helmet mo. May sa... Ayan, ang video ng isang Pogi Pinoy Monovlog. Sabi natin. So, Si Papa daw. si Disla ko di porting. Makano kaya? Kumain ka ng siomay? Pinoy Monovlog. Ayun na Itulog bitas ka na nanood ka. Ay, boardmate mo, agawin. Primark, Lakay, tsaka Brixton Mall. O may isang harap tayo boarding yun. Oh. May karamitin yung... Kumain ka ng siomay? Tablet. Lakay. Ayan, Tingin marami ako, bitas meron na pa. O may bakit na? Lakay G Primark, Lakay, tsaka ano? May prekling sungit ka. G Primark at tsaka Brixton Mall. Tapos, sige ka rin ding. Brixton Mall, Lakay, at tsaka Primark. Dating pa Oh, sa iyo. tama na kanto ni Pa TV. When? Salamat sa matipat patawagan mo. Ganito ang tulog mo, pre. Madita, aduti ka kami nga pwede. Sige ka rin ding. When? Tawagan na kanto dito. Bye. Estudyante pre, St. Louis. Oh. Naroon na. Ayun, Elas GTV. Andyan pa rin. Oh, Brixton Mall, dito banda Mapan Department Store. Dandamagan na. Ayun, andyan pa rin pala si kapatid, si Ma'am Mercy Mancera Brioso. Naglabag ng link. Ayan, kantahan na tayo, kantahan na. Oh, mapambit, agpakan ka ng paltat ni Rocky Wamil. Ay ta. Lakay, alas 5, bumaba na beat Sakson to, madamdama, dapulutanin na. Ayan. As Lakay, lang. bumaba na ito no alas 5, mapanak nga agakas beat aji sinampay me niya. Ayan, okay lang, amukment nga siya para laba. Naglaba kami digalman. Tapos totalang na magaan. So mapangko beat akasin.
Tapos nagsundo na to nula sa is. Yun. Ayun, baka naman daw. Baka naman Okay. pwede adding ko Rocky O'Mill. Nandaman Sabi ni... Rocky Wamil, nandaman. Ayan. Papa! Ayun, tinatawag ka na ni Gio. Mm-mm. Papa! What? Ayan, lakay. Babanak pa lang niya. Yan, sa mga nandyan. Sige, Insan lakay, sige, Minibi, si Mami Lindag, Aka ya, Titos TV, Papsi TV, LS G TV. Ayan, Rockstar Clicks. Wow, may LS pala si Compad, sabi niya. So, medyo nala daw nila kay Rockstar. Ayun, Ayan, nahuli okay lang. na. Rockstar. So, bababa muna ako, guys. Hindi na may play. Hindi na may flex. Ayan, i-flex na rin mamaya pag ano, makabalik ako. So, bye-bye muna ha, bye-bye. Bye-bye! Ayun. Ay, Gio, i-flex mo na. Ayun. Sino ang gustong umakyat? Akyat lang. Yung mga nandyan pa, makipagdikitan lang. Ate Jane, baka kaya't mo ti umuli nga gibasa iti daniw. Lagi tayo Tagalog adaniw mo or English. Oh, baka naman free ka ading ko Rockstar Clicks. Thanks in advance, sabi. Dikitan mo raw Rockstar Clicks si Ate Minimi Jane. Naglapag na siya ng kanyang link. Sugurin mo na at ng inyong buong ka-team. Salamat, maraming salamat sa 8 nanonood pa rin dyan. At sa mga nagpatamsak, meron na tayong 15 million in the house. 15 million. Malaking bagay na yan kasi laging walang 10 ang ating tamsak pag nag-ELS. Ongoing ang patakbo ng puting kabayo, ading ko, sabi natin minimidyan, okay lang yan ate, mamaya na pagkapag wala kang gaanong ginagawa. Unahin muna ang trabaho. Maraming salamat at nakakanood ka pa rin. Hintayin lang natin, nagpakain pa ng kanyang alaga si Rocky Wamil. Paakyatin natin mamaya para meron tayong ka-jamming dito sa taas. Kasi ako marunong mag-gitara, kaya hindi pa ako pwedeng mag-perform. Konti-konti lang. Alam ko lang, pero hindi ako nakakakompleto ng isang kanta. Puro intro. Kaya intro boys. Ayun, Sundology pa lang ako. Sabi ng Rockstar Clicks. Sundology. Sundology ng kanyang Pecabs o Jaguar. Sige, kumpad. Sundo lang ng sundo muna. Narigat ti malaba. Ratag patugtog palain. Ayun, Bluetooth piece ako, kaya okay lang kahit di ako tumingin sa CP ko ading host. Sabi natin minimidyan, yun pala. Kaya dapat pala malinaw ang pagsasalita para maganda. Kahit di magandang boses. Basta malinaw, ayos na.
Ayun, habang wala pa ang ating mga kasama, ako muna ay magbabasa. Magbabasa ng magbabasa, agbabasa. Ayan. Ibasak pa laeng dahil may siya adani ni Mang Roy nga inaramid na palang pinutar na palang idi 1996 napaulwan iti bakasyonista. Nagdengdeng ngegak latading ko kunan ni Ate Minnie Jane. Thank you, Ate. Bakasyonista. Na kami suot asumitnget tinangabrasa iti isa sangbay ti agdudong sa abaddet ko. Husko silapak ti desdes apayatek. Kasman layunget na adanonek ti away abirbiruken ti alintataok iti linged dagiti kasla umad adayo agpaspasugnod amuyong ken turod. Idi talyawek ti likudak guy-guyaban nak ti pinanawak a kalsada kasman lakon kunana itaman pay intarengteng ko tinagna kinugtarak dagiti masagang abingkol ken bato inwalin ken tinukkol dagiti umaplit a panaw tanglar da garem peng linabsak dagiti nakarupanget a bunton bitaog, bayog, pakak, puriket. Kasman lay bagbagada, siya sino ka? Adda akon, di mo pa'y kuna. Naalo na pet, nabudo ti puloy, nga umapras. Rumabiin a rumabii, makasungegen ti ariwawa dagiti kuryat, puwet, karag, ken mang rabrabii ari-ari. Makaulaw ti angseg, ken baniit ti isbu, ken takki tinuang a masalapon. Kaaryek ko nga tan ti aros-aros, tateg, sibbaweng, ararawan, alukap, tinarig abakpak, akumalkali iti abagak. Nadagsen met ti sumagmamano a mansanas, biskwit, tsokolate, sigarilyo, arak, nga iliw ti syudad, kadagiti madatngak, at nalabit, nakalipaten amang segga kanyak. Inambli ti tambudok, ti ubog ti linget, iti muging ken pis. Intuloy dagiti arrap a sapatos, tinaginno na, iti nakangis-ngisiten adalan. Sinarik, dagiti mga lunon alipit, ken pagsikwan. Agingga amatuparkon, tikas la Campus Santo nga arubayan, anagkuluban dagiti duog amangga, santol, salamagi, ken chiko. Nakakidem dagiti tawa, nakakitem dagiti ridaw, nailibay ti algarruba, ti il, ti marunggay, naulimek dagiti saba, nyug, bougainvillea, dagiti pagsaingan ken dalikan. Nagsarimadeng dagiti umanalal amukod. Yan anang sabda. Adda akon, adtoy akon. Simmabet ti taul,
nger paskad dapas dagiti aso ang makaunget. Nariknak ti paksoy dagiti nabannog adapan ko. Tinapakil a barukong ko. Jak amuno laktawek ti layawan, ti kasla pabaor itan aserkan ti ruangan iti inaladan. Wenno agweltaak ket kamakamek ti lugan nga agsubli iti jak kayaten asublian. Daytaman ti Dani may panggep iti bakasyonista. Ano ni Mang Roy V. Aragon nga adda kada iti libro na bari-bari. Dati adani yung nag-black pel 1996 ay kansa na ipa-black ng pinutar na pela edi 1996. Ayun, tagayaman ni Ading Jeneline po, mayat kuyang ko dayta daw ni Mangted ka man hito mo, kuya ko Rocky. Alwadam no masingil ka, kuna ni Ading Jeneline kinir lakay Rocky Wamil. Magkapabisin, dagita nadakamatin, amakmakan, kuna ni Ading Jeneline. When Ading dayta ti idandani ti may sa bakasyonista. Ayun, nagpa-stay home pa rin si LSG TV, ang Ninja American. Ayan, tamang mangpili tayo pa, iti may saad na niyo. Atay Dani ko man, ibasak man dati Dani ni Dani Latta ni Mang Roy Aragon. Api BG mo na lakay, akas lang kisinampay kana ni lakay, Pinoy Monovlog. Sige lakay, maraming salamat sa iyo. Sa iyong pagtambay sa ating munting kubo. Sa kubo ni Director TV. Agbasa at palang iti Dani ni Mang Roy. Ayun, nandyan na si Ninja ni Loyal Akublag. Maraming salamat sa patamsak. Ninja ni Loyal Akublag, kabsat. Mega shoutout sa iyo. Dumdum ngega kuyang bayat aglinlinis. Pwede na ibulsa ang phone at mag-headset. Okay, Ading Janelin. Agibasa at manayan ni Daniel ng Ilocano.
Pasensya niyo latan, ti Bosit. Sabi ni Ninja, loyal ako vlog. Salamat kabsat. Dahil yung adani yung pinauluan ni Mang Roy Badil Aragon iti pinakibet. Saan ka ang makalibak? Saya musom mo ti agkaradat. Iti malem, wenno agmatuon. Uray pay bigbigat. Nga agalingasaw kadagiti na anus katayat. Makay gloria nga ayamuom. Sudi ti bugguom. Agas ti iliw ken saraaw. Derep-dep dagiti mailila adila ken bituka. Dagiti masmas na ayan ken makaramraman adapan. Iluten natin na pakil at iskel. Kudkudan natin agtarindanom anasin. Lanaan natin agkalkalyo arik natin mukod. Maapyang man latabuksit. Idusen na bisin ken bibisinan. Isagpaw na ti adu at edped. Oda ti pinakidbet. Deta ti pakauna tay laeng dati dani ni Mang Roy a pinakidbet. Thumbs up! Ay, okay. Salamat sa patamsat. Gio and Carl. Ang dami ko lang talaga, medyo busy na lang, deng-deng lang. Sige lang kaya, dahil isang saganan, nagiti kantayan damdama. Wow, sana all, sabi ni Kabsat Ninja, loyal ako vlog. Same, taading ko, cutie Janilin, ongoing ang work, sabi ni ate Minimi Jane. Ate Minimi Jane, ni loyal ako vlog, kaya padatay na lang nga Ilocana. Kita kadua tayo dito takit Ilocana kada Ilok. So nga okay lang nga agil na. Ituloy ko na tuloy iti dani ni Mang Roy. Subli isang ngasang ay sagangasang nabalikas daya. Ag subli-subli ti sagangasang tinataltal alaya iti dilak. Ken tay naganas. Apagapaman agatel ti busel ti tarong. Tay na imas. Apagdilaw abudu tinasayong tot abugguong digus iti parya. Kamatis, sibuyas, bawang ken na imnas akudkuden anay-nay itinakem ken iti panagem. Dimet agkabiteg. Dimet aggudgud. Makayalim patok ararasa ataraknen iti adu akalbit. Ken arikap tilagip. Iti nayadayo atayab ken naipaidam nga aklo. Agres muna ako saglit prepare na ako ng paghapunan. Sige Ate Jane, thank you. Maraming salamat. Pwede mong i-play lang yung iyong video mo muna kung pwede. Ang iyong phone para meron tayong dagdag viewers. Daga naman. Urayan ka muli Kuyang Rocky or urayak ta kantaem. Request ko man kantaan Kuyang Rocky tay always somewhere. Datan napasubukan la kay Rocky. Kantahan ka no tayo always somewhere. Ag subli-subli. Ilocano ni Ninja, ni Loyal ako vlog. Ay Ninja lang, ni Loyal ako vlog, Ilocano siya. Mataltalin mo daw itibisin si agpas si Dumri adu. Kaya ti kwaen tuy bitukak saan lang agmalem, saan lang agpatnag. Ngem jakon kabukbukudan iti laong ko ti patget
ana pakibet. Nupay itang tangsit ko, ana papait ti paryak. Dayad adi ti buggoong ko, wenno kaibasan iti amin, ti panagpaw ko abagnet. Tinuno abukto, wenno karing. Iti Katagalugan, inggisada ka, kinarabasaan da ka, inlimog da ka iti bagoong alamang. Iti Kabikolan, inilot da ka iti sili, linemes dagat nalanit agit ta tinyog. Iti Kapampanguan, inarposan dagat patatas, pinuritakan dagat tomato sauce, ay inbotelya da kapayen nga inyabrod. Inbisti da kapayen nga arpaw iti pizza. Ay ngem, bagi tulat ta, tinalimid a recipe. Kawidik tulat ta, ti original a basol. Anan nipudan, ti panagdeden na, da parya, tarong ken kamatis. Pagibeten kan to manen, ken manen. Tasikat sika, a pinakibet. Ital-utal-ok latta, ti banga. Parabawan ka man, iti bagas kamutit, wenno aba. Iti bukel kardis, wenno patani. Ikanawa kan tulat ta, iti nagares. Uray pa'y nakintal asulisog ti karabasa. Nailyan kakit di itan aramen. Sang kailyan araman, amang iramraman iti garit, mangipanpanakkel iti kinasagrado ti pait, iti republika amaruruam iti alsem, at God ken samit. Agsubli-subli ti budom iti rikna, kadagiti adu a panagrikna, nailyan daytoy a panagkikinnudkod, iti bukot ti bisin. Ayun, nalpasen. Don't worry, ading ko ho. Tune in sa Mini Jane. Salamat at sa 11 viewers natin dyan. Jian ka, salamat sa pabidyo mo, lakay. Pangururayan, iti kakadwa, kadagiting oras, busy nga agistimar, agi prepare, kada galop, dapo iti asidegen manin, pang rabiiwan ni pang balen. So nga, ano sandak palaeng, kaagibasa-basa at palaeng, uray hanga pintas unay, iti panagibasa, maawatan lagi din. Shout out to all, madama kupin lakay, kung nandiyan ka, okay lang lakay, lalaingem ti ag kupin. Dahil adani ket napaulwan iti siesta. Sino ti makamo kanyayo iti siesta? Baka no paborito yung pa dati yung pa. Siesta. Nargaan dagiti nakapakleben a pinggan. Agdudungsa ti malukong anabsug iti inabraw. Asabong ti alukon ken naganus a bukel ti kardis. Nasagpawan iti naasar apal. Naulime ken dagiti natagari itay akot sara ken ak. Addapay natda nga itip iti kaliptip tinabannugan a kaldero. Kilabban to numalmalen, pangtaraken manen, iti aging ingat ang buksit. Iti dapugan, tinabaawen adalikan, manarimaan, ti amusa iti pusa, anabsog, iti ulo, ken paragpag, ti barangan. Agsiw-siw warat, tinakersang adila, iti nabati ananam, iti kyote araber. Ilan lana na tinaanos adilpat. Pangamamloy iti tuglet. Madamdama inna idaliken ken tinapnek nga urok. Iti pabaraen na adapo.
Itirwar, sirok ti salamagi, nagemak, kinakaparnged a bulog, a baka, anakadalo kapit, agngat ngatingat, manglaplapayag, nalabit, nakalagip iti sabeng ti murumur, wenno nakasaep iti nayaw awan apayud, ti agmaya a bumalasang. Yan, alpas gaya man. Gulay ibasa man dyan kinumpos ko lakay, send ko, messenger mo, ayos. Ang ibasa tayo man iti kinumpos ni Gio and Carl's Pinoy Mono Vlog. Mabit lang lakay May met ko man no siya mang ibasa eh. Ngayon, para sila tanga ibasa. Baring makapudno. Dito yung adani ni Lakay Pinoy Mono Vlog na paulwan iti asawa ti OFW. Para kada ni OFW dito Dani ni Pinoy Mono Vlog or Mel Pilyong husband. Asawa ti OFW. Gaput rigat panagbiag agabroad ni asawa. Ibati na ti pamilya agraman ni asawa. Sakbay a pumanaw, bilin-bilinen na ka. Di ka aglukluko, lukayat mo nga pauitan ka. Anyakit din ti rigat ti mabati. Trabaho amin, kanayon dapat responsable. Ugalin nga imbati ni asawam, anon mabalbaliwan. Taday tanto lagit din pagdrugyan pagatapan. Ti kunada, narigat ti agtrabaho ti adayo. Panunutin da kumametrik na, mabati da kayo. Pareho met na talaga, masapul ag sakripisyo. Abroad man when mapanawan, adalat ta pagdiyangan. Anos lang met, nga talaga no agabroad ka. Dim lakit di kanayon nga bagbaga, anaman nabannog ka. Panunutin met ti imbatin nga asawa, no anyarik nana. Haan amin nga mapanawan, ay talang agaw awat sweldo ti ammuna. Agpay sumit ket di, adalata po nga OFW ti asawa na. Nga permimet pangas na no dadduma. Di na panunutin rigat abroad ni asawa na. Kunam lan no pensionado da fiesta ka nayon ni Jabalay da. Ngem saan met nga abroad ket nagasat. Rigat ti maya dayo ti pamilya. Haan nga basta-basta. Ikararaglatan ken na po Diyos at isulisog ken rigat malasatan da kuma. Rigat ti mabati paulo to'y dani ko. Haan laeng nga para kanyak no di amin nga asawa ti OFW. Nga haan dalat ako malipatan may samit nga agsakripisyo. Agaywan ti anak nga imbati ni asawa nga isu ti matrabaho. Maboring naklang iso kastoy ti posko. An kung experience atoy gagayam ko. Kaya't ko lang may bagati karga ti news video. Yos den mayat dati Dani ni Pinoy Mono Vlog. Na may met kumamanen na iso na mangibasa. Ibasa mo ulit madamdaman no dati buy-buya ka. Lakay. Sige ito mangibasa tano na may mayat. Mayat nga ulitin nga ibasa dati Pinoy Mono Vlog dati Dani mo. O makarelate tayo ni Loyal Ako Vlog. Kabsat Loyal Ako Vlog.
Sikat katawa. Dapat dami mo kay mo ay basa tabay. Ading Jeneline, baka dat kaya mo nga paibasa ani mo tayo, i-message mo kanya. Wala ni kabsat loyal ako vlog no dadani mo ta kabsat. Padasong may i-send di messenger ko tayo basak na. Mayat deta danin mo kuyang Pinoy monovlog para kada kita ay kumaliwa ang landas. Nakarelate sa ni aning Jeneline. Sa danin mo man aning Jeneline tayo basa ta. Mag-send mo dyan ko. Send mo dyan messenger ko. Sakto yoga dito man eh. Paano kagsundo? Madamdam lakay. Kung ano yung pinimo na vlog. Okay, lakay. Sige, ingat. Sundology is live. Kuray nila kay Rockster na panunet ng sundo. Ayun. Andyan na naman si Akaya Titus TV. Present po. Sabi niya. Ako po si Dabala si tao ni Bayat ko dahil ading dyan kung ano Pinoy Monovlog. Di pa yata ako nakadikit kay Loyal Ako Vlog. Ay, Loyal Ako Vlog. Yung main channel mo, pag-i-kuan lang. Yung dyan ni Loyal Ako Vlog, pag-i-kuan yung link mo para madikitan ng mga kasama natin. Andyan pa yung mga kasama natin, mga kapatid na taga Bulacan. Si Ma'am Resi Mancero Obrioso at si Akaya Titus TV. Ate Minimi Jane, antayin mo lang yung link ni Loyal Ako Vlog yung para sa main niya kasi ninja lang yung andyan. Ayan, ating makama naman, baka pwede mong dikitan si na Ma'am Resi Mancero Brioso at si kapatid na Akaya Titus TV, mga kapatid natin, taga Bulacan, mga tropang Ilocano, sugod. Salamat po host, sabi ni Resi Mancero Brioso, wala pong anuman. Ay, Tagalog ka naman, awan sa mati, Tagalog yung may basa, kapatid na ninja, ading Jeneline, dati meron kang Tagalog na tula. Mga Tagalog nga para maintindihan ng mga kasamahan natin dito. Kasi may mga kasama tayo rito na hindi nakakaintindi ng Ilocano. Baga naman may mga tula kayo dyan na mga Tagalog. At ating ibabasa, susubukang ibasa. Ayun, pala. Tagalog daw yung i-send. Ayun, nakita ko na. Dating Jeneline, at may na-send ka na Dani o tula. At ating ibabasa. Ating Jeneline yung mga Tagalog na kanya at ating ibabasa ngayon. Kung gusto mo umakyat ka at ikaw na mismo ang magbasa, baka pwede naman. Baka pwede. Ate ko basa dati Dani mo. Ano ma di masango siya klatawan. Ayun, nandyan pa rin si Ninja Loyal Ako Vlog. Lapag mo na yung kapsat, yung link mo at makipagdikitan ka na kina Ma'am Resi Mancero Brioso at si Akayos sa mga kasama natin dito na hindi mo pa kadikitan.
Ading ko, Janeline. Time man, no, din pa nadikitan da Ma'am Resi, Mansera, Brioso, at si Akayos Titus TV. At yan, yung si Loyal Ako Vlog, naglapag na ng link. Magdikitan na lang po dyan. Saklat ka nun. Saklat namang ibasan na madama pala lampaso. Sige, ading, madamdaman to nga ro din. Saklat natin mga ibasan. Resi Brioso dyan. At si Akayos TV. Akayos Titus TV. Yung mga kasama natin, nagsundo. Si Rax, nagsundo. Si Gio Caso, Rocky Wamil, nagluluto. Yung iba naman, di ko alam kung naglalaba. Si Ate Mini Jane, nagluluto na rin yata. Naglalampaso naman si Ading Janeline. Kaya, awatable na hindi pa sila makapunta. Kaya kung sino yung mga nandyan, dikitan o magkipagdikitan na lang, mag-unahan na lang po kayo. Itong tula ni kapatid na Janeline Velasco Saculies ay may title o may pamagat na Bala. Si kapatid na Janeline ay nasa Beirut, Lebanon. Isang OSW po siya. Basahin itong tula ni kapatid, kapuso at kapatid si Janeline Velasco Saculies. Pinamagatang Bala. Ang bala ng baril mo'y aking nasalo. Lang pagkasugat ang bala sa katawan ko. Umagos man ang dugo nang dahil sa balang ito. Ayun, nawala, sandali lang. Umagos man ang dugo nang dahil sa balang ito, tatanggalin ko ang bala kahit aagos ang luha ko. Mag-agaw buhay man sa balang nakabaon sa puso, mahiwag ang balay, sakit man ang iyong idinulot. Kahit kailan bala ka, hindi kita itatapon sa laot. Balang aking itatago at iingatan sa mga kamay ko. At ang balang ito ang maging susi sa pangarap ko, na siyang magpapatibay sa mga bala ng ibabaril ninyo. Bala mo, bala ko'y magkaparehong malakas. Kahit paulanan mo ako ng bala hanggang bukas, di ako susukot magsulat ng bala na aking ilalabas. Ang aking ipadama na mas masakit ang balang binabalangkas. Dahil ang balang ito'y habang buhay na di magwawakas. Balang hindi kailan may maitatapon at di kumukupas. Bala na sandatang aking pinanghahawakan. Isasama ko ang puso't isipan bilang bala sa balagtasan. Ayun, balagtasan pala yun. Sorry, Ading, hindi ko nabasa ng maayos. Hindi ko kaya nabasa ng maayos. Bala pala sa balagtasan. Meron pa ba dyan, Ading Jenny? Share mo lang yung mga susubukan nating ibasa rito. Minimijay, nagtatagtad ako ng bawang ading ko host at naghihimay ng gulay. Sabi ni Ate Minimijay, sige lang ate. Ingat-ingat lang, baka yung daliring matagtad dyan. Mahirap yan. Baka may sahog. Baka may sahog yung
yung matabtad na daliri. Ayun. Nagpadala na naman si Gio and Cuz. Nagpadala na naman, pero Ilocano naman. Ito ulit. Ilocano man din. Abangan ang magandang tula ito. Pero Ilocano. Daniw. Ang tula ay Daniw sa Ilocano. Dahito'y Daniw. Ay, kantan sama dato ilakay. Kanta mo dati patulod mo sa nga Ilocano. Balik sa among ikanta dati. Long distance relationship. Game na ba? Press 1 kung game na kayo. At ibabasa ko na ang tula. When ibasa ko dati Dani ni may kadwa Dani ni Gio and Cass. Or Pinoy napaulwan iti long distance relationship. Oy, long distance relationship topic tayo tatan. Aglalaoken, single man when no naasawaan. Bahalo kayon ton namang nayon, no bilang adda, nagkurangan. Basta lang may surat ko, nabasbasa ka post ti kaadwan. Nabasak 80% kanu ti abroad. Asawa na addada agluko. Nalalaing sakit di agsipot ngem siya. Di nagkuna. Dita, alakit uray pay no kasta suportaran ta ka. Agsipod ta damit ket di kaalpaisanan. May pakoros pa. Dahil di chorus na kas di na nagbasa Gio and Cass. Sama lagbagtit. Tamaan sa pool pakawanen kumaa. Isumet ngamin papanan na to'y dani ko ita. Facebook, Twitter, anyaman pa dita. Ado nga relasyon mabukbukel dita. Adda mabukel, adda met marakrak. Pamilya nga mapukawen ti dati nga ragdagsak. Gapulayang tisulisog dito'y Facebook, ano partwa, kitmet a panunutin, kaasimet timan, di pudno nga agay-ayat. Yan maminsan, katawa ken elect ipaay na. Lalo na maamwa Facebook nga kunkunada. Dual daw pa'y lang, uray di da pa'y nagkita. Ni Manong, nag-I love you, ay ni Ading nagkeba. Awan met problema kanyak, no lagit di single ka. Awan met kumabibiyang ko, uray naasawaan ka, di ba? Yan nga rod, gapo iti Facebook, nga ayan mo, mabasak met kaka. Kagurgurak man gijay daduma, na agpost, per me, nakadram-drama. Dapes na, oh. Ha, ha, ha. Kasano ti parang basa ti chorus nga with feelings. Kasyay. Yan naman minsan, katawag yan nilek. Ay, nalpas gaya man. Nabasak pa di Facebook, naaramid mausar para komunikasyon. Saan ka nung nga usaren, tapnumang perdi di relasyon. Haha, mayat met, agkita gidjay dati nga madi nagkatuluyan. Daanin sa Facebook, drama here, agmalmalim chat dan. I-block that to sakit din, dagdo ba nga friends ko ditan. Taylain nak may lablabid, han kumet pagsiyatan. Ipakaamok, ken ipalagip, kada kayo gayam ko. Facebook, ngarod, isurat mo ano, anya tidadta, panunot mo. Repeat, chorus pay ka, no? Dahil ti chorus na. Dahil ti chorus na ako. No di kayo matamaan
Alakit, pag yung anak man. Yung makarelate kayo, ay ket di i-like you latan. No, di bagbag. Hanmet nga dakes, no share you. Lagit di, ipakada you. Agyaman nak, tananay lakay. Hisban. 2013 na pa gayam nga naaramid dati nga dani na talaga nga iduldulin na. May paspasuro tak katawan gani tak katawa mon ko yang Derek ha. Kaya no adama chorus nang ha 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 ni ni Pinoy Monovlog ada chorus nang ha ha ha. Yung tap na with feelings. Anyat sakit. Pero ni Ninja Loyal ko vlog masakit ang tiyan sa katatawa. Ay sakit tiyan mon. Mayat dagiti lebed mo nga dani lakay awanen. Di patulod ka ba? Kaya lang nga pagraray awan. At dami dandani ko hindi nga makapagkatawa ng mali masapulan ta nakuha gamin. Dinelete ni Facebook dahil dating account ko. Ading Janelin dati no dapat Tagalog kamita nga dani mo ta ibasa ta. Ayun. Tawa si Ninja ni Loyal Lago Vlog mo nagsakit sa tiyan na nga nagkatkatawan. Pati ni ate Mini Jen, alwada man din ni Jen baka na maiwa ta imam. Kita inyo ti kinalaing na nga agdani ni Pinoy Monovlog. Na may mayat ko manen isu natin ang ibasa. Yendaksang gas at tanapan met nagsundology aya. Pati isak ko may dandani ko pa yan, piman. Ni ate ko, Jonalyn, kuya ko, ado Tagalog na. Jak pay masarakan da dumadani ko Tagalog ko yan ko na. Ora Ilocano no iso. Tano dati basa tayo te. Tatano awan no Brian madamdaman, oray da kay to mangibasa ligi dandani yon, umuli kay to. Dati idaniw ko may isang na imas adaniw. Napaulwan inabraw. Dani manen ni Mang Roy V. Aragon dati libro na bari-bari pangururaya kadagiti Dani da Ate Jane gani ading Janelin ibasak pa laing dati Dani ni Mang Roy Badil Aragon nga napaulwan iti inabraw. Karimut-mutem tinatidda amanating itinasasa nga arubayan. Kalkalpas ti allawig ang nagpagunggan iti agmatuon akimleb nagwasang-wasang iti inaladan pri dagiti parsa ken darekdek apampamnuutan tinaynayla agumaradugod ken sumanaraaw abuksit dumaw dawat iti patayon nga ap-ap ken denget. Wait, ading ko, magkalkal ako saglit sa baul ko, sabi natin Mini Jane. Ayun. Ate Mini Jane, wait lang pagkatapos mo dyan sa iyong trabaho, ikaw naman magbabasa ng dani mo. Dalawa kayo ni Ading Janelin. Ituloy ko. Iti tangatang, maang-angay tilangeb. Nakaparpardas payla dagiti ulep.
Idintong aglaladot, malamin pay laeng tinakuturan a langit. Mangipangpangta, iti sagubanit. Ngem no awan, tod, tarinuros aminen, ti simnip payot, at didigra. Panunutom laengen, tay kasalsalumpayak na, amarunggay. Kasula arangaw, ti parya. Kakitkitel asaluyot, kagabot alabos, kakalunay. Abrawen iti lagip, buguungam iti iliw, sagpawam iti talek. Hidamto akalanglang mo, tirik na, iti atindog alamisaan, iti pangrabii iti di mabubos asegga, uray siksika. Uray siksika laeng asumango iti grasya, ayabam tarik na, may kan manganen, mangantayon, ipagpabalay mo kadlata, di kadkasla sabsabali. Ala, pagsangwan tay adda may dasar, pagananusan ti adda, paglakaman ti grasya. Imuryam ti bigat, kadagak asangsanga, ken ungungkay. Sigpatem dagiti anang balangan iti ruangan ti inaladan. Karaidam dagiti bulong ana ipilet iti napigket pay laeng at itak. Primti parsa nabual ti darekdek. Pamrayam ti inmanges iti nauneg. Inton mangwaknit ken sumirnaat asumiripen ti nalukneng araya. Iti baet dagiti arimukamok. Rukitemto ti sirok ti daan parsa ket baliwam nga itukit wenno iwaris dagiti baak abin-i. Gupungem met ti kalalaingan na sangsanga ket inkan dumanen iwalawal. Iti nadameg latta nga arubayan. Uray iti kumutukot manen aramot. Mangiduron iti pangnamnamaan abusel. Simple laeng met tiragsak tinabunyagan iti dinengdeng. Awan bagyo ang makapurus iti labben a bukel. Awan allawig ang makaparukma. Iti rumukat, rumkwas no uggot. Ayon, may pa-stay home si Papsi TV. Salamat lakay sa pa-stay home mo. At sa 12 viewers natin yan. Maraming salamat sa mayroon na rin tayong thumbs up na 17 million. Mega naman, madadagdagan pa yan ng 3 para maging 20 thumbs up naman. 20 million thumbs up. Ayun, meron ng tula na pinadala si Ate Jane. Yahoo! Yeah! Ating babasahin ang tulang ipinadala sa atin. Ano ba yan? Parang nahirapan ako magtagalog ah. Ito ay untitled. Itong una ay untitled. Ay, may pinadala pala. Ang pamagat ay kataksilan lamang pala. Naku naman. Ito na ay isang hugot na tula. Kataksilan lamang pala. Pangako mo ang siyang baon sa ating paglisan. Bit-bit ang pangarap, tayo'y makaahon sa kahirapan. Aking sinuong, hirap ng buhay sa bansang luhan. Luhay kaulayaw, lungkot madalas na nilalabanan. Umaasa akong iyong iingatan ang ating pagmamahalan. Aking lakas sa araw-araw na pangangamuhan. Ngunit kay sakit, ang naramdaman ng mabalitaan, nagabi-gabi, ikay laman ng bahay aliwan. Saan ang pangako na hindi dugan, ikay di padadaig sa tukso linlang. Di nagtagal, ikay nalulong
Sakripisyo ko'y kinalimutan, babaeng bayaran sa aking ipinagpalit, iyong kinasama ng lubusan. O kay sakit, kataksilan mo'y tagos sa puso, pamilya ay nawasak, aking pangarap ay lahat gumuho, pagdurusa ay nalasap, mula ng ikay nadarang sa tukso, naway ikay masaya, sa buhay na iyong ginusto. Salamat sa handog mong lumbay at pagdurusa. Ako'y natutong maging matapang sa pakikibaka. Luha ko ngayon, napalitan ng maraming biyaya na nagbigay ng galak sa puso. Aking ligaya, ayon naman pala. Napalitan naman pala ang pagrusa ng galak at ligaya. Yun ang tula ni Ate Jonaline. Pasensya na at hindi ko masyadong nalagyan ng feelings. Dapat sana yung malungkot yung pagbabasa dito eh. Yung parang mangyak-ngyak pa. Kaya nga sabi ko, pwedeng basahin ni Ate Jane ito mamaya. Siya na lang magbasa para ramdam to the bones. Paalam muna ako, Goyang, magsampay muna. Sige, aning. Di ka sangit ko yan. Dandanin nagted-ted. Dandanin nagted-ted taylwa. Ayun, salamat sa pag-video la kay Eric Gasman. Hahaha, ading co-host. Kaya mo palang mag-artista, sabi natin ni Mimi Jane. Nako, muntik na de. Itsura na lang ang kulang. Kung pwede nga lang gayahin si Romy Diaz, baka pwede natin gayahin. Kapitan. Baga naman. Yeah! Pwede na ba? Ayun, maraming salamat sa Siyam na naka-standby lang yan, naka-BG. Mega shoutout po sa inyo. Meron na lang tayong 2 oras at 39 minutes. 2 hours and 39 minutes na live. Maghahanap na rin ako ng iba na babasahin. Ayun, meron pa rin tayong walong naka-DJ at nakikinig sa atin dyan. Maraming pong salamat sa lahat na napunta
dumalo sa ating munting balitaktakan, kantahan at kulitan sa kubo ni Director TV. Kung si Kuya ay may bahay, si Director naman ay may kubo. Dati manenti, idani ko mamet datoy dani ni Apo Bukal, Wilmer Viloria, ana napaulwan iti Bayak Kabak. May isa nga erotic point. Malading taaya si langit, kamadama manen nga agsangit. When no ragsak nakit nga ta, napalalot panagilwa na. Inton sumagipset, day talwa. Rumluar metlata dagiti limned akararwa. Aglalo tay tukak nga ariwawa, abal-abal kada sinmawa. Ket inton makaluto ta, umanay to dagita apagpapigsa ta. Ayun, mega shout out James D sa Patamsas yan. Shout out to all kami ni Bon James D. Ayan, nandyan na po si kapatid na Bon James D mula sa Team Vibes. Tropang Ilocano at Team Vibes. Let's vote in! Yahoo! Bon James D, pwede ka lang maglapag ng link mo dyan, kapatid. Sat ko na ni Eric Goodman. Harang. Dan, harang. Wala pa akong harang host. Bagay ko ang may harang na, Bon J. Ay, host ako ng host. Ako pala yung host. Ano ba yan? Naulawen ni host. Salamat la kay Eric Goodman. Anong ulam? Sandali, Bon James D, at ibabago ang hagdan para makaakyat ka sa langit. Sa Cambodia. Bon James D, bababa ko na ang hagdan. Paakyat sa kubo ni Director TV. Ayun. Andyan na kumakatok sa ating pintuan. Ang butihing co-host. Kauna-unahang umakyat sa akin nung ako'y nagsisimula pa lang mag-LS. Yun, nag-link sa ating minimigay. Mukhang tapos na magsiwa ng sibuyas at bawang. Pasigabong palakpakan ng ating ang co-host na ninyong Director TV. Ang nahulog. Sandali lang. Diyan na. Hello, hi. Maingay dito ako sa labas eh. Shout out to all. Hello. Di mata ang kami ni Kabandan Nunong. Ha? Yang direct. Pinaan ko lang yung kanyang music para magkaintindihan tayo. Sandali lang.
Malakas pa ba yung tugtog? Okay, okay naman. Ako ba naririnig ba ako? Ayan, shout out to Sakto all. lang Ayan. yung tugtog eh, bo, hindi na marinig. Hello out there. Oh, naisombrero si Kwan. Magsusombrero rin ako. Ayun, nandyan na siya. Magsusombrero rin ako. English. Yeah, hello sa iyo, Bon James D. Direct. Anong feeling ng isang direct? Mukhang successful na Okay yata naman. ang iyong mga short films. Asan ka ngayon? Sana kasi one of my Nasa trabaho ka ba? dito ako sa sa meeting with Doc Joey. Kinuha kasi akong advisor. Ingat yan kapatid. Kinuha ko, naka-live kasi si Doc, kinuha akong advisor ni Doc. Sabi ko, anakit muna ako dahil busy pa siya nagla-live pa siya. Kinuha niya akong one of the advisor. Ay, Ganun. advisor ng channel din niya. Pero ano na yun, monetize na yun. Ayos yan. Monetize. Malakihan ang bayad yan. Ha? Di naman. Ano lang? Ikaw, ilan na lang ang kulang mo? 200. Ilan na lang kulang mo sa watch hour? 203. 200, malapit na yan. Isang linggo na lang yan. Kung hindi ka nagdadagdag bawas, baka kayanin ng 3 araw yan. Sana hindi na magdagdag ba. So far, wala pa namang binabawas sa akin Baka hindi na ako bawasan. Kaya yun, kailangan talaga puspusan din yung ayos. mga uploads ko. Mamaya pala may premiere ako at 7:30. 7:30 ng gabi. Premiere ng On The Spot Tanungan ko. Yung may mga paninja flex mo dyan. dito. Ha? I-flex mo rito at patamsakan natin. Ganun, wait lang. I-remind nila. Ay, remind. Anong tawag doon? Busy muna ako. Dumating na ang karagdagan ng iluluto ko. Kusina mode muna ako. Sabay ng ating mini medyo. Baka, sige. Director, check ko muna yung Ayun, nandun pala si Rockstar Clicks. Pa-emoji siya. Rock and roll. Hindi ko maano. Rock. Para ba yung spelling ng Rockstar Clicks. Baka wala pa akong dito, jacket. Wait. Ito yung ko, ninja ko. Wala pang ito, jacket. Ay, wala yan ako yan, si Bicolanong Makaurag. Medyo hindi ba? Ito lang yung pa-drop ko ng link. Ayan, sige. Sandali. Ayan, na-jacket ni Wait lang, Makaurag. Anong ibig sabihin ng Makaurag? Nakakainis. Bon, anong ibig sabihin? Nakakainis. Naku po, huwag mo kaming inisin. Nakakainis na Bicolano. Nakakagigil. Yan po yung aking Yan dapat po yung aking premiere. Ayun. Yan po yung mga kasama, premiere. andyan pa. Baka pwede naman nating tamsakan yung ibinaba ni Bicolanong Makaurag. Tamsakan mo natin at ating panoorin mamaya.
Set reminder lang po ninyo para exact notification kayo mamaya pagkatapos. At ako'y pupunta na rin. Puntahan ko ang kanyang nilabag na link. Kaya yung mga nandiyan, tamsak lang pala, no? Po 7:30. nating lahat. At Kung gusto ating niyo po yung suportahan parang ang good vibes, yan. Pampa-good vibes lang yan, mga kalabidabs. Pampa-good vibes. Kung gusto niyo ngumiti James at matuwa, ayan. Ayun, naka-premiere set reminder. Natin. Ma-notify tayo mamaya. Dito ako sa labas. Still here, Most sabi ni kapatid Alago Vlog. Ay, premiere. Sige. Para sa kanyang premiere, baka naman pwede nating puntahan at magtamsak. At iset na rin ang reminder para tayo ay sama-samang manood sa kanyang premiere mamaya. Pasensya na kayo, medyo maingay dito sa labas. Dito kasi ako may kalsada. Hindi kasi ako pwede dun sa loob eh. Naka-live si Doc. Nag-live si Doc. Okay lang. Kaya dito ako sa labas. Ayun. Kasama. Kung andyan pa kayo, naglapag ng link si Bicolanong Makaurag. Puntahan po natin yung premiere ni Bon James D mamaya. Pag good vibes na content niya. Sandali lang po. Yan, mga kasama. Reminder lang po para ma-notify tayo mamaya. On the spot tanungan featuring Zai Estrella. Ayun. Yung pa-premiere ni kapatid na Bon mamaya. Anong oras to? 19:30? Anong 7:30 sa Australia kasi isa sa character ng bagong short film na ipapalabas this Saturday, yung Sana All. Yun, isa siya dun sa cast. Si Sai Estrella. Okay. Vlogger din yan? Yes, vlogger din siya. Bicolano vlogger siya. Mostly lahat ng pinipicture ko sa channel para ko. madikitan na rin mamaya. Ayun, para mga kasamahang vlogger ay para at least ma-promote yung channel nila. So karamihan yung mga sinasaba ko din sa on the spot, yung mga vlogger din para exposure din ba, matulungan din sila ma-expose din maano yung subscribers nila. So at least pag nakilala sila, di ba, tulong na din yun sa channel nila. Kaya yun ang mostly guess ko sa on the spot, vlogger din. Malaking tulong niya yung exposure. Para at least mas makilala din sila ng viewers. Puntahan natin yung nilapag na link ni Bicolanong Makaurag. Magtamsak po tayo at set reminder para sama sa nood mamaya sa kanyang premiere. Nalobat cellphone ko, pinanawak ko na ni Ading Jenilyn. Okay lang Ading, sige lang, charge kalata.
Ayun, tayo na lang muna rito. It's your smile. Hinihintay ko rin yung mga kakanta at magpapabideo. Okay, sana tayo. Ba, may pa-video okay ka pala? May pa-video okay? Mga ilan na yung Bon? Mga ilan yung average mo na WH sa isang araw? Hindi ko alam eh kasi ano ko eh. Karga ng Yung karga average na nakukuha mo buwan? Napapasok ko siguro WH. daily. Minsan Yung mga kasama mababa na yung natin 8 hours. Pinakamababa na yung 8 hours. Papabidyo okay tayo. Oh, wag niyo raw puntahan. Di yan pumupunta sa sarili. Grabe ka sa Rockstar, Roy. Isang beses lang ko din nakapunta sa ano ko. May isa akong premiere na hindi ako nakapunta. Nung pina-overtime ako. Nag-play na yung premiere ko, wala ako. Okay na rin yun. Tapos ka na sana kung hindi yung mga nalagas-lagas noon na WH mo. Iloloko ka ni Rax. Hopefully sa ngayon wala pang nilalagas ngayon. Bahala ka dyan, Rockstar. Nako po. Yung may bahay. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that make me stay. I would you to all the way, cause it's you that feels the emptiness in me. Changes everything you see. Sige, Adkan, i-share ko sa community ko yung premiere mo para makatulong naman. Salamat. Yeah, thank you so much. Thank you so much. It's a big help. Ayun. Tapos naglakad raw pa uwi nung nag-overtime. I-share ko na sa community ko. Parang Rockstar Clicks, baka pwede mong i-share din sa community mo para sama-sama na nating iangat. Wala, yun ang pinaka-worst na nangyari sa akin, yung wala ako sa premiere ko talaga. Grabe. Ang sama sa loob, no? Nag-premiere ako na wala ako. Ito, diba? Sineshare ko na. Grabe, alos walang pumunta dun eh, kasi wala ako eh. Nanood lang ata 6 na nag-premiere ako. Wala eh, Call of Duty. So yun, wala akong magagawa nun eh. Ako nga, nag-premiere ako pagkatapos biglang umayaw na yung hindi na pwede yung net. Ayun, walang nanood. Hindi mo na premiere. Ayun. Meron talagang mga pangyayari na wala tayong control. Oh, yeah. Kaya okay lang yan. Mga biglaan. Oh, yun, nag-premiere ako pagkatapos biglang, ayun, walang nanood. Tinatawag na ako ni Tinatawag ako ni Doc. Meeting na daw kami, mag-meeting. Yan ako na lang po, i-BG. So, baba muna ako at mag-meeting daw kami. BG ko na lang yan Salamat po. I-BG ko na lang to si salamat sa pag-BG. Salamat po. Wait lang, asan na ba yun?
Okay, salamat DJ. Nakabidyo. Salamat Boy James D. Na-share ko Yeah. na. Salamat. Kabidyo lang to si ano. Ayan po, si Bon James D. Isang Bicolano vlogger na kasama namin sa team. Andyan po ang kanyang link. Kaya naman, pwede natin pasyalan at mag-thumbs at pag-set na rin ang reminder para ma-notify tayo mamaya. Meeting daw muna sina Bicolanong Makaurag. Sigel, galingan mo. Galingan mo, Bicolanong Makaurag. Kumpad, wala bang CPR yung video akin natin last Sunday? Meron kumpad, siyempre kantahan yun, meron yun. Pero nimute ko na, walang problema. Nimute ko lahat yung may CPR. Natanggal naman. Meron lang talaga yung mga CPR na kahit na-mute mo na, hindi matanggal. Kagaya nung kanta ng Bukros, kahit na-mute mo yun, hindi matatanggal. Yahoo! Andyan na si Rocky Wamel! At yes na, Rocky Wamel! At yes na, tayo magkantahan na. Nakaset na ba yung ano dyan, gitara at drum? Ayun, nandiyan po si Eric Guzman. Pada mga palpa. Naimas, sinlupot ni manok. Nakayumuli ka, Rugyantan. Ow. Still here, sabi ni Oy, alam ko vlog siya. Pangibasa akman iti may saan dumaadani yung manen. Manipod ni Roy Godil Aragon. Karati libro na abari-bari. Manipod karati libro na abari-bari. Roy Godil Aragon may sa kalaing ang manurat kay Ilocano.
Nagnanaed, dita jay ibig, kagayan. Pagaling nyo, tiya gorder kanya na, kitain nyo lang, search nyo lang kinagad na dita Facebook no pa, Roy Badil Aragon mitla eh. Ado tilaklako na alibro. No kaya tiyo, tigamatang si libro nga Ilocano. Dati, aday na si napaulwan iti palpaliiw. Tendad Duma arik na 1997-1998. Palpaliiw, tendad Duma arik na. Narunaw nga ice cream, napukaw apanti, nakusel ngayon napuy, dilpat ti pusa, erap iti punga-punguan, nasik karod alatat sardinas, Chris Asino, Ken Philip Salvador, nayaw awan iti megamall, natiliw ang nagsirit, luwa ti artista, nagamot iti karot, naukas akordon, umis-isbu iti paday, basketball, adi na iti 3-point shoot, ted agripo, agrup-grup sa abangkay iti kalibdaan, baag ti minoridad a kultural, at sang sangit ka Imelda, FY, iti pader, nayo awan iti megamall, pamusyan ang makaitlog, kasamrid at lang, tukol nga iit, day buyat, kabugbuong, kadigos, akerida, day busan tinta, abolpen, dilnakan, atot mem, basura, atong tumpaw, iti pasig, kalugsog, iti dapan, makaungay, inabraw, amarunggi, makaisisbu, iti bas, rikti, iti flyover, paksoy, iti nagimas, naamnaw, akape, nagusingan, abadang, agkurkur, aginaw, naputdan iti elektrisidad, nailubo aligay, karot anuang, nabasa nga uken, turkat ti agdaig, isem ti kaririing, ko akalsada, makdo iti kanto, nabungsot a medyas, kabaaw ti kardinal, takki iti swelas, ti sapatos, kultita na sapin, kontador ti Meralco, rufa alabos iti internet, dinay flash ti inadoro, ispak amaong, pauyo asyuta, nadukot a sweldo, syalala iti sa transistor radio, agbasbasa iti tiktik, bilbil ti matrona, nagsikog a balasa, tila iti loto, isuot ni Leo Itigaray, nalitem a brief, natala na pusa, napses sa apyek, ukis isaba iti kalsada, leteg iti kibong-kibong, pentas atato, atagsagawisi adayang-dayang, itlanes Senador Jawo, I love you forever and ever, iti likod ti retrato, kadengge maladaga, rungrong iti saluget, inuton nga sukar, makiraod na pagbagasan, nakababa a siter, nailigtad nga agdan, marado nga imburnal, atado tigalunggong, nakalung asida, nargaay a kalsada, natibba, asaba, nasipet a sapatos, inigges a karong, naghang a computer, naabak itong it, bumper to bumper at traffic, di bobeda, tarwa tinabartek, sumanayinseng alamok idilapayag, etes agoma, love letter ti tumarektek, pangaplasito amani, agububo at agumaymay, dinangaw aparya, kondom iti kataka, ninilawen alababo, bubble gum iti pagtugawan, kaseg-seg-seg ngayon ang bra, abort a fetus iti pagbasuraan, duggong iti sirok lamisaan, mapugpugpugan nga aso, at pirpirit iti lisa, grand retret akama, panag natin naka high heel, nabaog at tinapa, suso nga aramin na iti cover di magazine,
Ketaye kapalig-palig ti ventilador. Ken nagdumatay. Ayun, nagyan si Mrs. Daming dapat support. Sige lang, roster click. Support your own. Salamat sa pagpunta ko, Pag. Ako, kung malakas lang sana ang net. Pero hindi nga makapag-play ng sarili ko. Ayun, kalkalpas nga na iba sa ti experimental adani, kaslahang adani, no dikit di palpali. So nga na pulwan datoy libro iti bari-bari. Ayun, salamat sa mga limang andyan pa rin. Salamat sa pag-video nyo. At dahil dyan, ako muna ay magha-hi. Tatawa si Aga. Ate, mangibasa at manen iti may sa daning napaulwan iti laksidan nak iti lagit. Gando daw yung isang ninja yata ni Loyal ako vlog. After flip. Yahoo! Sabi ni Rocky Wamil. Rocky Wamil, di ka umulin. Kabsat, lakay, bro. Nakaluto ka, terabong. Laksidan nak iti lagit. Apo ilaksid nak adi iti balikas. Respeto. Ajak amo no apay adi mang respeto. Iti pamati no kasjay nga awagak sila dingit. Iti ayat no kastanga ikararagat ti pananglipat. Iti gura no kasdi at irabii ket di mamati. Iti respeto no kastoy. Alaksiden nak iti lagit. Ayan, daya ti ababa adani. Ang kita man na kita dani para ubing dito ita ito ti basak tayo. Ano maiba naman. Damdama lakay ket di nak pagplastaran ti barok kuna ni Rocky Mel. Okay lang lakay, sige lang. Ununaen sa pamilya. Family first before others. Dani para ubing. Upat na dani ni Marlene Garcia del Rosario. Ako dati taga Pangasinan nga manani ang maestra. Ket adidtoy nga ibasak si upat adani na apang ubing. Kumuna adani napaulwan iti asin. Asin an apgad. Ilaok ka iti sidak. Basit laeng pangpaimas. Nuyadok ag sakitak. Shout out sa iyo, host sa Leving Alba at ni Angelo Alvarez. Ayun, nagsidatiyan ang tropang Ilocano mula sa Macau. Mega shout out sa iyo, Angelo Alvarez at Bing Alba. Direct from Macau. Salamat lakay at ikay napadalaw sa ating kubo. Salamat sa pagdalaw sa kubo ni Director TV. I-play ka pa lang kumagad, live comment kayo. Tampay pa lang, Angelo Alvarez dito lang. Sige lang kay O'Brien pala, dagitid dapat mo O'Brien. Nagluto ka pa lang.
Ati may kadwa dani ket ay nung napanang sapsapulen na ka ni tatang kuliglig na di na mapagandar arad din na si Adupay adak like toy kana ni Loyal ako vlog salamat agyaman at Diyos ti Agnina kabsat ang Loyal ako vlog ano samlatan nati panagibasbasa kiti dani awan na pa iti makapatpatang iso nga agidani-dani na palaeng. May katlo adani ket kaparobing ket napaulwan iti bulan. Ngan bulan anya naranyag. Dito iddak silnagad na. Awan silaw mi itang agpatnag. Kuryente di kan nakabayad. Nagkasangin diyan ko. At iba't may kabat na dani o parobing kat napaulwan iti linnaaw. Linnaaw iti agsapa, binabasam bulong ti kayanga. Apay numal daw agpukaw ka, kabuteng mo ti init anabara. Malpas. Pero may katawan ni Bing Alba. Katawaat man nga with feelings, no? Agbayad gagamin lakay. Nagrigaten. No di ka makabayad di kuryente, katawan silaw mo agpatnag. No napudot, apo, papakan na kabayad di lamok. Abay. Apo. Naitan hacker gayam di balong ko na. Apo. Narala. Sige nga ro din. Pwede man ta, may gaman nagsaod ka nita. May i-promote mo man dati ko ni Mama. LS na. Ayan Mag-ibasa tayo manin iti Dani Aparobing manipod ka ni Maestro Ronnie E. Aguinaldo. Iti ili ti Kalayan, isla ti Kalayan. Dati Dani nakit napaulwan iti layap. Amuyo kadino anya ti layap. Layap o layap. Agpakita ka man kanya. Iti lawang agrimat-rimat. Tapno patgam ti arapaat. Bilin ni apong ko as siglotek ti panyo pardasak. O agswek asumsumyag. Tapno pumudno ti arapaat. Ay layap o layap. Agdakan anyan na nagpusaksak. Ipos mo ti agrimrimat. Nagpardaskan alimabas. Ay layap o layap. Apay meten analipatak. Tibilin ni apong sabas. Tapno pumudno ti arapaat. And nayati danin ni Ronnie Aguinaldo mo manipod iti Kalayan. Ket pinaulwan na iti layap. Amuyo kadi gagayem. Ken kagabsat no anya ti layap. Baliwan tayo man met, ti kotayo, agibasa ak iti gasat mo ita alawas.
No, sino ti Capricorn dita at datoy gasat na. Magpugup ita ipamanuno namin akatya ay dadadagsen na apangedeng. Mapagkurri ti utek kas tamet ama paatidog ti pawayway ti puso. Mapagdunumuan ama adaan ti pamilya iti paraywardas may panggep iti kwarta tapno makainot. Agswerte ti maysa apang wartaan amay naig ti sibubukel at kaamaan. Nagasat ang numero 249. Dahil met gasat ni Aquarius ti intay ibasa kagayan kang kakabsat nga dita madama pa laing nagdengdengeg gunan nyaman ti bubranda. Dahil gasat ita alawas ni Aquarius asa madagdagos ang maagasan isang kabasit asa gubanit. Adu ti tiyempom ita ket na imbag no talyawem ti talento ken nga gururay ken ka kapnulo ka isam ken patanayen saan laeng nga kinasaliwanwan ti ipaay na no diket panakapnek tirik na. Nagasat ang numero 29. Mabalik nyo tayo ang tiloto na no may sa kayong Aquarius. Pisces. Dati met gasat na ni Pisces ket daytoy. Silukat met dagiti mata ken lapayag ngem agannad pasaan amin ang maimdengam ket husto ken umno. May kagumaanan ti saan nga agbalin ama nagdesidir ket saan met abagtingen ti sabali ti sang kabasit aballigin. No pay mapnek kamet iti daytoy no met laeng. Kaswerte ka ita kadagiti natitingra amaris. Nagasat ang numero 348. Ay, bang fix. Sabi, anong walang fix loyal ako vlog yung channel mo, yung ninja? Ayun, salamat sa pabiji dyan. Sandali lang at lagyan ko ng jacket. Ayun. Next time, bila ka nang maglapag ng iyong link. Yung ninja ko po, sabi ni Loyal Ako Vlog. Salamat sa paninja mo dyan. Loyal Ako Vlog, kabsat. Kumarno ngayon nakiba sa ita. Kit, dahil ito met, gasat ni Aris. Kung sino ti Aris nga dingdingog dita, dahil ito ti gasat ti Apo. Naragsak ka iti agdaba at kasasaad mo ka mabigbig mo ang saan ang material abanag laeng ti makaypaay iti pagragsakan adada ang may pangruna ti kalidad imbes a kantidad wisardeng ti pananggura iti bagi gapu iti riro marugyam adagos a maatur dagiti nagkamalyam. Nagasat ang numero 159. Padikit po sa mga Anli ang net, sabi ni Loyal Ako Vlog. Yung mga Anli ang net dyan, baka dyan pa kayo, padikit naman po. Padikit naman kay Loyal Ako Vlog, naglapag na po ng link. Mga kapatid, kapuso at pamilya, kung naririnig nyo pa ako, tingnan ko mamaya, Loyal Ako Vlog, yung isang channel ko kung dikit kasi, ang alam ko na dikit na nun yung Director Yabes. Kung hindi pa, idikit ko ulit mamaya. Ayun! Ate Met, gasat ni Taurus, tintay ibasa ita. At dabukod a paglaingan, ken kinaalibtak si tunggal tao.
Et no mang namnama akapadam ti maaramidan da madismaya kalaen. Bigbigen nga adda nagdudumaan ti tunggal maysa. Tapno mabidbig mo met dagiti sumangbay ken ka ababasit a grasya. Sweet Virgo, second account ko. Sabi ni, ay, second account pala ni Loyal Ako Vlog. Yung Sweet Virgo. Sige, dikitan ko mamaya Loyal Ako Vlog. Yung Sweet Virgo mo. Virgo, kabsat, ibasa man. Ay na, grabe ka. Madi makakagawin ta, nakapsot net, kabsat. Ay, dahil Virgo, gaya. Virgo, gaya. Tayo basa madani. Ayun, dati ti gasat ni Virgo. Ita alawas kit. Ama asumangbay ti grasya no nakasagana nga umawat iti panagbalbali. Ken no nalaka nga umayon ka iti kayat ti kaadwan. Adadda ang makatulong ka no palabsen dagiti nasakit asao. Yan tangay saan met aparaken ka. Pagasat ang numero 1, 6, 8. Ayun. Virgo ka na niya. Kunak no adda ti pay basa na adani ni Loyal Ako Vlog itay. Ay laka han nga na clear ti tanang ibasa kuno na indani jay kwa. Jay kwa na. Ulit ka. Ti Virgo dati ti kana manamnama asumangbay ti grasya no nakasagana nga umawat iti panagbalbali ken no nalaka nga umayon ka iti kayat iti kaadwan adda ang makatulong ka no palabsen dagiti nasakit asao yan tangay saan nagasat ang numero 1, 6, 8. Ayun, sa pulik tayo ng Loyal Ako Vlog. Sige, i-send mo to jay messenger ko ka. Kabsat, dagiti dami mo tayo ibasak mo ka no adda ka. Uno sigati mang ibasa no kan. Na may meten siya mang ibasa kan jay dami mo. Dati met ti gasat ni Gemini. No tapno saan ang makarid ti kabailam. Ken panagtalek mo iti bagim. Adda ang may ranod ka, no agbalin ka nga adalan, ken ti agpamarang nga eksperto. Tenglen ti bagi, tapno saan ang masulisog, nga agbilang iti piyek, adi pay napisaan dagiti itlog. Nagasat ang numero 2, 5, 8. Okay lang Loyal Ako Vlog kung Tagalog or English, ibasa tayo. Noda. Yung konak na roda pimpintas tumano si kati mangibasa. Padasam naman mati umuli kanya kabsat. Ito no masangom no hanggang agdadrive. Cancer. Dati met tigasat na ni Cancer. Lumagan ti panag no isardeng akitain ti adda abanag ti sabali nga awan ken ka. Etrugyan akitain ti adda ken ka nga awan iti sabali. Pakarit na iti panakapnet. Ano pa'y babasit dagiti baligim ti nagkarkaryam amaranid mo dagitoy. Ang numero 1, 6, 9. Ati meti at ni Leo. Agpayso ang napasangkadan a husto ka kadagiti kalabes. Yan saan nga umisu dagitoy pamatin iti amin agundaway. Masapul anawaya ka nga umawat iti sabali ken kapanunutan yan tangay agdudu mamet atay akti pakakumikomam. Nagasat ang numero 2, 4, 7. Dahiti met ti gasat ni Libra. Invest ang mapasugtian iti panang dilaw da iti kababalin mo medyo makapa-apras
Iluten daytoy ket mangnamnam nga adda positibo asubad na. Mangnamnama nga adda positibo asubad na. Suruten ti palagip. May papan iti panangaywan iti salunat. Ikagumaanan met asaan at tugngaren ti pagalagadan asika mismo tinangi paulog. Agasat ang numero 359. Igasat met ni Scorpio kasimbaga ni Madam Charisma ket may kagumaanan asaan amatungday di panakay naig kadagiti kasinged kasugpon pay kadagiti pangwartaan mayaling-aling met dagiti babasit a pasugnod ken susik at addapay nga umirot ti langin-langinyo ken ni patpatgen. Nagasat ang numero 247. Ultimate gasat ni Sagittarius ket masansan amaya sideg kadagiti ubing ket manamnama akanayon abaro ti ammo ken rikna ang makapasaya at met para iti panagtaeng wenno panaglakay panagpaket manamnama ti panagbalin na pangamaen wenno panginaen kadagiti agsapsapol iti tarabay maiduro asmet ti maysa a panakkelen a proyekto. Nagasat ang numero 149. Ita, nalpasen ti gasat tayo ita nga lawas. Itay met agibasa iti damdamag. Dati apo manipod iti bandawag nga iso nga ibasbasa kita. Kabandawag kayo. Amuem pay dagitoy. Napintas ti masakbayan ti organic agriculture kuna ti dar. Umadadu dagiti aggatang kadagiti organiko a produkto isu a masapul ayad adu tayo kuma ti agpadaud kadagitoy. Daytoy ti mensahe ni Agriculture Secretary William Dar iti panakay wayat ti may ka-16 a National Organic Agriculture Congress wenno NOAC. Itay nabiit anaangay iti Alfonso Cavite. May naigiti daytoy tiniddaw ni Sekretaryo Dar ti panagmagbalin a simple laeng ti proseso iti panagala iti sertifikasyon para kadagiti organiko a produkto kastamet kadagiti organiko a ganagan. May naigitoy rinaem ti sekretaryo ti kinagaget dagiti mannalon gabut adakkel kinaitedda a kontribusyon iti panagduruas ti sektor ti agrikultura iti naudi a 3 a bulan ti 2019. Addaan ti tema OA 4K organikong agrikultura sa kumikitang kabuhayan para sa kalusugan at kapaligiran. Naiparang kadagiti session ti NOAC dagiti pakairanudan at akwat iti agrikultura anas ken may binglay kadagiti mannalon. Wagas ti panangpasayat da iti kabailanda o kasano amayam-ammo ti merkado dagiti produkto da. Ken panagbigbigmet kadagiti mangitamtandudo iti organic agriculture industry. Dati adamdamag at manipod kini Eliseo B. Contillo. Ayun. Emojis or Rockstar Clicks. Salamat kumpad sa pasilip-silip dyan. Ay, nawan sa mete patugtog tayon, madi magpaparen.
Oh, Shakti agtukaran lakay. Kung ano rin ito, mulikan, tagportan. Rocky Mabel. Apay ka paluro Ryan, lakay Rocky. Nakatirmid kan sa manel. Umulikan, tag tinukarantang. At dagitarak dito yung madi mo mga saran niya ba? At anong karantat ta? O pa'y makumpleto akanta. Salvasyon. O pa'y may kabesak akanta. Mayat kuma. Sursuro pa lang lakay. Madikbat mo ti ang gitara ni so nga kantalatan agen ko. Kantalatan agen kung nagkanta ka ken ang gitara ka meso. Concert ka. No kayat mo Paulian talaga yung mayat kanta. Rocky Wamil, baka naman din pinadikitan ni Loyal ako vlog. Itama lang na jay link na in kuanet ta dikitan biit lakay. Ay, madi pa mabalin kag-graduate mo gayam niya. Per 3 days kagayam nga dapat nga dumikit. Minod dati ali channel mo dita. Hindi kita man labas iten jay in kuan ni Loyal ako vlog nga ka. Jay link nga in kuanet na in baba na. Ay, dikit na pala. Dikit na pala si Loyal ako vlog kay Rocky Wamil. Ay, done. Hey. Kung makatok sa ating pintuan, rock and roll na lakay, Rocky Wamil. Welcome sa programa ni Director TV. Isaganam dito kanta mo lakay. Isagana mo dito tambur ko. Ay. Na. Tira mo na. Paraga laki bagong bagong goalie ah. Hindi na manggag. Plaster ko bidyo ito yung tripod ko. Plaster ko bidyo ito iPad ko lakay. Ay tripod ko. Manggag na lakay.
Kasi plaster mo pa lang patugtog. Manggagnak. Sige, sige. Manggagnak. Ayun. Andyan na right paltat. Isagpaw na iti rabong. Naimas karabong. Mayat, sige. We, siyak sama ti madim mangag. We, mangag kangam siyak ti madim nga mangag. Salamat sa 6 na nakatambay pa rin dyan sa baba. Maraming salamat sa pabidyo nyo, mga kapatid, kapuso at kapamilya. Yeah, tukar ka na, sabayan ka. Greg. Eric Asmil, naka-video lang. Madaman nga suksukat siguro para iti set dahil Rabi eh. Journey? Yalan naman inuman balong? Kainuman ah. Dan Gunit templan naman kape. Lan na. Yeah, okay. Templan na kape tano sa ako. Awig sa nga live stream. Nan. Alag, tuwar ka. Ayan, kumakatok na naman sa ating pintuan si Ronnie Wamil, ang rockstar ng Sanchez Mira. Ayun. Ayan, nakaset na. Eric Gasman, bayan naman, pwede kang umakyat at mag-gitara, mag-drums, si Rocky Wamil. Para sa mga kaibigan dyan na gustong kumanta, akyat lang kayo mga kaibigan. Gitara ka lakay. Ay, ta. So, ay, madik kabisado. Gitara ko na kan eh. Ni Eric adito na yun. Eric. Latatan drums na. Anak ka dito karon tayo. Diba? Apay tasango met nakasango ka iti audience. Muli likotan ti audience. Kay plus plaster ko pala iti tripod. Lakay. Anday mo na yung wala, yung cellphone. Natada ko rin pa side lang. Well, madala po sa maganda dati mapatit mo damdama. Plaster mo pala, sige. Eric Gasman. Baka naman, pwedeng umakyat lakay at magipag-jamming tayo rito. Bago ka pumunta sa trabaho. Ayos. Ayos.
Laka naman tayo gitara mo, lakay. Patitang ka. Ayun, ma. Kanya. Awan, mali pa mo ti, kwa. Di kwa, ni, lakay ko, balik tayo mo, program di kwan. Nalipadak kami pa iti lyrics na, hindi kita. At ako mati dati song hits. At ako masong hits ta no mayat. Puling Elvin Bopela. Patasin ta. Sige. Puling Elvin Bo. Sige. Kanta ma. Pagkatao ni Jenny. Mukha mo si awan mapay, busy da. Ni loyal ako vlog, ano kaya ni Kapsat. Alag. Kanta sa ilog speaker ko, wanda ta live mo. Ano ba, kababain? Baka feedback. Padasan ta kapsuta lang. Ang galing-galing mo. Sumayan. Mapabugin man o tiyatya. Ngunit ang paborito ang iyong pagsayaw mo ng El Bimbo. Kakanda, nagkakalindig, balahibo. Kantaan ko man di kabisado. I'm here, sabi loyal ako vlog. Mali kabisado yung lyrics na kami. Bakit ka bebe sa kanta? Magkahawak ang ating kamay. Kantaan siya malat naman kanta lakay. Sige na kanta sa gitara. Ayun. Gitara ka lang tabi. Siya kumatig drums na. Baliktad mo. Baliktad mo. Andyan pa rin, si loyal ako ba? So karon do madik kabisado ang gitara eh. Ulim ni Mono vlogan ta pagkantaan ta. Ang maraming taon. Di na tayo. Awon ba na pa nagsundo? Balita ko'y may anak ka na. Ayun, tuloy mo. Sila isama to vocal to. Well, okay lang. Mali. Medyo makibagay ta bela medyo delayed gamin dada. Makibagay ta kada iti signal na yos. Nariga ka tayo miya. So nga ron, mayat ko man no, ito tayo na ta-drums to si kag gitara. Pero yung right ni Eric Gasman maring magkauli madamdama.
Ako muti malagit ko nga gagamitin nga kantan. Awan, gitara kan selatan baka may ano gitara lakay. Uy, wala ka. Wala ka. Gitara uray solo si kapit kanta ko kano. No dati may nagkanta ke kumpanyaram latan. All. I'm here, sabi pa rin ni Kamsat Loyal ako Vlog 3. Journey. Ika na malong. Feedback lang. Nyari la. Feedback mo? Kamukha mo si Paraluman. Nung tayo Ako ba tayo man nagagawa feedback na? Na-feedback na? Ang galing-galing mong sumayaw. Okay. Mayat medyo Pabugi mano cha-cha. Ara. Na-feedback na? Mayat. Sige. Okay. Pero. Loyal ako vlog, ilapag mo lang tayo kontak kapsat. Ilapag mo lang tayo tatano no, da baro nga sumrek, makita data link mo. Ayun, may private chat pala. Hindi, ito lang. Kaya kita punasan ay di gitara ko may lug natin. Apay nga nabayag sa mo unay nga madim nga rinamos ang lakay. Wala ko sila. Maraming salamat sa limang nakabidyo pa rin dyan. Loyal ako vlog, shoutout sa iyo, mega shoutout. Kung naririnig mo ko ngayon, pwede mong ilapag lang ang iyong link para kung may bagong pasok, pwede nating padikitan. Tayo po ay malapit ng mag-4 na oras sa pagla-live. Paabutin natin ng 5 oras. Ito na ang tunay na live. Ni Director TV. Oli, nagitilalaki dito na. Yun, nagitilive na talaga. Kaya nalaglagot ko, di pinang rugrugilos.
Diyan po natin, kaya kata i-message ko na kita ka. Message ko na kita
Napanahon lakay. Kung saan mo naturong nila kaya. Isa. At kinuha mo lakay. Di ka mat ngay tuloy kay Urayan min nagmayat pa DJ intro nang Kamu na ako kadwa di tan. Diyan makita dagiti chatters tayo. Anyway, sa gamit ko, yung cellphone lang.
Red tani, oh. Kuna ni Ading Jeneline na panka kanunangan. Tiro lakay, kuna ni Popsi TV. Sige. Ulim ni Popsi TV, tapagkantaan ka. Tiro. Popsi, kanta ka kanon eh. Popsi TV, ta kumpanya ron na ni ko ni Eric ni ko ni Lakay Rocky. Pangarap ko makita ka lalaro sa buwan. Inalay mo sa akin ang gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala. Pangarap kong makita ang liwanag ng umaga, naglalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan, himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala. Himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala. Spoken. Yes. Lakay, sigamot tayo. Sumurk ka na, takong panyarang ka.
Natug kelakon. Anya numuli kay mamutad dagat kanta ni. Pinagpukawan ni Juan lakay direktor. Great kita ti. Pananakan ni Juan. Sir host tayo. Pauli ka di may sa kanta kumpanyara ko lakay. Kanta mo ito paborito ni direktor. Napanawal lakay. Are you okay? Okay, I'm okay. Ano to?
papunta. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Awa nang binabayaan na ni Director dito yun. Nagpukawan. Ang dama katadang dagayay. Dari jauh nagti ko semento. Ako na po Diyos. I did it! I did it! I did it, Johan! I did it! Ako mo dagiti kajaming ko. Nako, asin tayo ngayon na. Tuldok. Ang tuldok ay may salaysay, may kahulugan na bawat malaman ng sanlibutan. Ako may kumanod, tapi may isang cellphone ko tayo, so dahil tinamiton tino kang pagkalag ti music. Nag-video tayo kanulat tanungan ko na ni Director TV. Awan CPR na ano. And nuts and donuts and ninja and color painting from the gunball. Okay, sorry. It's not bad. Take ko yan.
Come here. Don't go there. Ading Jeneline, baliw man tumuli kayo, napanabit na nga lang ko. Napanak na nga lang iti lamuten, tamabisin, meten, timen. Agay skin di tayo, bye. Hi, baby cute mo. Sabi ni Loyal ko vlog. Cute talaga yung baby ni Rocky. Jeneline Velasco Saquilios, thanks. Babalikan kita, sabi ni Loyal ako vlog. Ading Jeneline, pada tayo malangaya Ilocana ni Loyal ako vlog. Lamuten na talaga, kamsat. Kung naman ni Loyal ako vlog. Ading Jeneline, umuli ka manan. Napigsaw na natin sila. Yun. Handa ka lakay. Doon sa napauli ng Papsin. Lakay. Hindi ko ni Ading Jeneline nga ron. Kanta ka, no? Madi makayat ni Ading Jeneline tumulin. Halika, Mers! May ka man nagkanta? Na? Na? Ikaw rin maging lobat ka, may kalagkanta? May kalagkanta? Gitara mo rin na lakay. Gitara mo rin na. Tag-drums na. Awan mo. Hindi kabisado ti gitara. Drums ko ma, ano sikat ang gitara? Una ko ma. I-drums mo natin ko, si Siwit. Sasasala tayo. Sano ka tayo yan? Kasano tanugtog na yan? Awang nga, Rod. Ito kumpanyero na ako. Jai si Siwit. Met ko man nagdapit yun ay sa gadget ko, numalak ko tayo yan. Susaro mo yung jubing ko. Taurek kang kanta lang. Muna? Ano ba? Ayan ka na kita kang kanta mo na. Hindi mo umuli ni Ading Janelinan. Busy lang kapsat. Royal ako vlog. Sige kapsat. Thank you. Mura ka medyo bungudo na karabo ko. Give me your iPad. No. Si Rayman, baklamat gayam ka no? Lakay. Kanta mo baklamat gayam. Ano yan? Ilocano nga baklamat gayam. Ay, so dispensarin yung taon ng mga Ilocanos. Sika ako, Papsi TV, di ba? Umulit ang kumpanyaran na ka. Oy. Lakay. Kumpad. Kanta man di Elvin Bor, siya kong kumpanyar na eh. Umuli ka ta sikat ang kanta.
May Papsi TV. Hindi mo tuloy, Diego, dahil kasalanan. Kantahan. Ate Orient Pearl. Kasalanan. Kantahan ko medyo nabudo dito karabukos ko. Oh, iya. Sige ah. Kantahan ma. Kantahan pa. Papsi. Umuli ka Papsi ta kantaman. Laisa ka naman, ito yung lyrics sa Rodo Papsi. Ta umuli ka. Wala na session ka no. Ha. Panahon sinayang ko, masakit na nanas mo, hindi ko nakita ang iyong pagdurusa. Di kaya ng alaala, buhay ng pagnanasa. Ngunit sabihin mo sa akin kung paano pupunuan ang pagkukulang ko. Pag-ibig ko'y bigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko, muli mong pagbigyan. Sana'y malaman mo ang ninanais ko. Malaman mo. Harap na sinira ko, kulang na pambayad ang buhay ko. Ang isip ko'y liro, sumuko sa tukso at kamunduhan. Ako'y naging isang nganga, isinubo ko ang iyong dangal. Ngunit paano ba mababawi ba ang nagawa kong mga pagkakasala? Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan. Sana'y malaman mo ang nais ko. So hot. Ore na binara la kay. Gemas. Yes. Gayang news. Isang tagay para sa tagumpay. Yahoo! Hay. Damat ato ka, wag batay ka. Ako mo lamang sublat kanya ako. Volume man mong Jendelin.
Correct dagdag yung muli ni Mar. Eh, Popti. Malipata kami dari lyrics na gitu ang kanta si Kai so dete. Hindi ko makudi ko. Kasa pulam te ko ako ma. Ti DJ Wen ko digo. Jadi ko aja susar mate barom gamin. Seringar dia baru. I'm so hungry. Ayun, nagbaba si Loyal ako vlog ng link. Dikitan nyo lang kung hindi nyo pakadikit mga kapatid. What? Hey. No, Apple! No! Ayun, nandyan na si Baby Boy. Siya na yata ang kakanta. Sa mga bago dyan, baka pwede nating dikitan si Loyal ako vlog. Nagbaba ng kanyang link, mga kapatid, mga kapuso, at wala ng kapamilya. Mers. Right? I don't know how any of this stuff works. All I know is everything we've done tonight has gone wrong. It's gone wrong because you won't listen to me. Are you kidding? Clap, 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 clap. Sa singer, guitarist natin for tonight, sabi natin, Minimi Jane. Tigmayat ko man, umuli ka natin, Minimi Jane, da si katig kanta. At dapat iti 20 minutes. Then, mangrekat tayo, di programa tayo, naka 5 hours maten. Ngayon, mabalin siguro nga mag-ikuan na kulit tayo, may isang kano, kaya yung pahing ituloy tayo. Mangkuan na pa ulit may sa LS mo ka, madino at dugo na gamin ti LS, madi ma-edit. Edit kitain datay premiere ni ko, nalpasamot tan tay premiere ni Bon James din. Kabambit kitain, madi nag-capture na natin. Sige lang kay tiram ma. Dapat iti 19 minutes ta. Sige, sige. I-close ko na dati ita 5 hours yan. Then mga ituloy ta mga rabid na ti baro nga LS. Aya. Well.
Narigat nga editin no atid dugo na dati ko dapat 5 hours lang. Yes. Mga rabid na to tipang ituluyan ta damdam mga ko. Ay, ni kano Papsi TV timang ituloy. Bayat. Lalak ulit. Ituloy tando diyan ni Papsi TV. Yan, Well, bakit lagi? Ano oras na ni Papsi? Tay konta to papa nagtay diyan. Sa oras. Ano, mamon. Namalpas na so na subarno. Wow. Anya tituloy mo lang tan. Ito, baranak. Anya tituloy ko latan Papsi TV. Kumpad. Ituloy ko Agiles, wala si Agiles. Barakala kayo, mabit lang. Ang ko gamin nga paabutan ti at atidug ngam ko. Ang ko pa sige. Ang ko paabutan ti atidug ng 5 hours ti alerts ko ta madi nga ma-edit na kita CPR ngo ka. So nga hindi nga 5 hours lang tano limabos data ti napanti 7 hours. Na da CPR mo nga ma-mute. Thank you lakay Papsi na kuan no kayat mo mabalin mo no si kalatan no kaya mo nga sikati Agiles. When kong podcast jay, ikat pala ta dagitay CPR gamin no kwa. Amo nga may mute. Amo may mute dagitay CPR no atid dugunay kasi amo nga ma-edit. Kasi lang dati may 7 hours nga LS ko kay awanti remedyo na dayan no di nga dispute no delete. Ay, mega shoutout pa rin sa andyan na 6 nanonood sa atin. May kakanta mo bakit sabay nga mang-close dati muna ng LS ko. Kaya may isang kanta lang. Ilan? Kaya awan di ko ano eh. May kanta. Naka-close dati camera niya kabutang mo. Ada ano kanya. Meka, may isang kanta lang kanya mang-close dati ko. Busy ni Lakay Rocky pala. Bakit kastanak pala? Kanyang larot? Buji. Sabay ka na. Naka-open metal alang. Naka-open ka lang. Data na. Ganito, monitor lang. Balat. Naka-close ba ta camera na rin? Hindi ka butin yan. I-search mo na i-search mo. Nga ka din. Kung hindi kita may kabisang katagal na lang, sa patagpal. Yeah. Gawin mo sa natin katulatan. Ang nalatag kastuyan. Amman, atan no na-clear mo lang. Kahit po kami gani ko na. Nag-delete data, play monitor la data.
Siya man ang pag-ibig sa ibang takot siya mang balik. Mura ka nakita ko. Ano nga mangigda? Nakay, gura ka ta ruming gurda barok. Sige marawang big. Okay. Gore ka kanon. Yung nga dapat bagado. Yan na. Gore ka kung kuno. Sige, okay lang lakay. Sige, pili ka na. Kan sayang 'yung oras. Tapos mo man nata Johnny. Awampay ni Pinoy Monovlog. Napaniso na nagsundology. Na. Suka ko kagabi na ano ito. Sandali ko na pag The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me.
The touch of your hand says you'll be wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Kita ka balik. Ala, makset dilo tek hagti. Di amo na makset. Ayun, nakugustuhan na tayo mag-live ni Bumakit. Maraming salamat sa mga 7 viewers nandyan pa rin. Salamat sa pagtambay mga kapatid, kapuso at kapamilya. Meron na lang tayong 6 na minuto bago mag-close sa ating programa at tayo ay magbubukas muli ng isa pa para sa tuloy-tuloy na jamming ngayong gabi. I'm still here. Sabi ni Ate Minnie Jane. Salamat ate. Isara lang natin saglit mamaya at gagawa tayo ng bagong LS para ituloy natin ang kantahan. I'm still here, sabi ni Loyal Ako Vlog. Kabsat, salamat. BG. Kapso mo man, Journey. Kapoy mo pa si Balong. Maten pero ray nga kantam. Napan nakita tayo linoto na ta nagkonsa. Naksatansan.
Huwag mo din ako yung kalimutan puntahan sa munting bahay ko ha. Ding ko host. Salamat kung natin minimidyan. Well, natin ito na malpasti ko ha. Malpasti LS. Duantong channel to may. Salamat sa pitong andyan pa rin at di tayo iniiwan. Sana all din ang iiwan. Hina na ng net na naman. Woman, I can hardly express my mixed emotions at my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt, woman. I will try to express my inner feelings and thankfulness for showing me the meaning of success. Ooh. Well. Well. Woman, I know you understand the little child inside the man. Please remember, my life is in your hands, woman. Hold me close to your heart. However distant, don't keep us apart. After all is written in the stars. Ooh, well. Well. Woman, if me let's explain. I never meant to see sorrow or pain. So let me tell you again and again and again. I love you. Yeah. Now and forever. I love you. Yeah. Now and forever. I love you. Yeah. Now and forever. I love you.
Ayun, tapos na po. Magsasara na po ang ating programa. Antay-antay lang po sa part 2. At kami ay kakain din lang muna. Kubo? Sika na. Ayun, tayo po ay magsasara na. Maraming mga salamat. Maraming salamat mga kapuso, kapatid, at kapamilya. Siya nagkanta. Tayo na po ay magsasara pansamantala sa ating programa. At kami ay kakain muna. Till here, salamat Loyal Ako Vlog. Salamat sa pag-BJ hanggang sa huli. Maraming salamat Kabsat. Ate Minimi Jane, kita-kits mamaya. Rocky Wamil Lakay, saganam di pagtukaram, madamdama na yan. Sa mga nakabili dyan, sino Eric Gasman at Kabandang Moto TV, maraming salamat. Puntahan ko na rin muna yung yung premiere ni Bon. Bon, mukhang tapos na. Panoorin ko na lang. Yahoo! Sabi ni Rocky Wamil. Lakay, madamdaman. Agset, part 2. Part 2 na natin. Damdama. Mangan pailaing titolay. Okay. At tuluyan na nating isasara ang pinilakang tabing dito sa Kubo ni Director TV. Yahoo!